Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, sumasahimpapawid sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa ating Most Essential Learning Competency na napapatunayan na ang pagiging mapagpasalamat ay ang pagkilala na ang maraming bagay na napapasa iyo at malaking bahagi ng iyong pagkatao ay nagmula sa kapwa. Nasa kahuli-hulihan ay biyaya ng Diyos. Ang paggawa ng kabutihan sa kapwa ay ginagawa ng buong puso. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin talakayin ang ating aralin, halina't alalahanin ang inaral natin noong nakaraan. Ang tinalakay natin noong nakaraan ay ang 3 antas ng kawalan ng pasasalamat. Ano-ano nga ba ang mga ito? Ang 3 antas ng kawalan ng pasasalamat ay ang hindi pagbabalik ng kabutihang loob sa kapwa, ang pagtatago sa kabutihang ginawa ng kapwa, at ang hindi pagkilala o pagkalimot sa kabutihang natanggap mula sa kapwa. Mula sa 3 antas ng kawalan, ang ikatlo ang pinakamabigat sa lahat, ang hindi pagkilala o pagkalimot sa kabutihang natanggap mula sa kapwa. Sapagkat ito ay nagpapatunay lamang na hindi pagbibigay halaga sa taong nagsakripisyo upang maibigay lamang ang iyong pangangailangan o naghangad lamang ng maganda para sa iyong buhay. Ngunit sa kabila nito, tandaan na kailangang maging malawak ang iyong kaisipan sa mga taong hindi marunong magpasalamat. Huwag isipin na tinuturuan lamang silang maging abusado. Maaaring nasa proseso pa sila ng pag-unlad sa pagiging sensitibo sa kapwa at sa epekto ng kanilang ginagawa sa kapwa. Ang pagpapasalamat ay isa sa pagpapahalaga ng mga Pilipino na kung saan na ipakikita ito sa pagkakaroon ng utang na loob. Ayon kay Father Albert E. Alejo, ang utang na loob ay lumalalim kapag ang tumanggap ng biyaya o pabuya mula sa sinuman ay nakadarama ng matinding pananagutang mahirap tumbasan lalo na sa panahon ng kagipitan. Ibig sabihin,
mas tumitindi ang pagkakaroon ng utang na loob o ang pasasalamat sa tao kapag natulungan mo siya sa oras na nasa matindi siyang pagsubok? May napagsabihan na ba kayo ng salitang salamat? O may nakapagsabi na ba sa inyo ng salamat? Ano ang inyong naramdaman? Napakasarap para sa isang tao na makarinig ng salitang salamat, lalo na kung ito ay nagmumula sa taong ginawan ng kabutihan. Hindi man naghihintay ng kapalit na material o pinansyal, ngunit sapat na para sabihin o sabihan ng salamat. Ang pagkakaroon ng saloobing mapagpasalamat ay nakatutulong upang matuto tayong magpahalaga at makontento sa mga bagay na mayroon tayo. Ang pagiging kontento ay tanda ng taong masaya at puno ng biyaya. Ngayong araw na ito, tatalakayin natin ang mga dahilan kung bakit nagdudulot ng kaligayahan sa tao ang pasasalamat. Handa na ba kayo? Tara at simulan na natin. Ang pagiging mapagpasalamat ay ang pagkilala na ang maraming bagay na napapasa atin at malaking bahagi ng ating pagkatao ay nagmula sa kapwa at sa kahuli-hulihan ay biyaya ng Diyos. Ibig sabihin, kailangan nating tanggapin na hindi lahat ng bagay na mayroon tayo ay nagmula lamang sa ating sariling sikap at kakayahan. Mayroon at mayroong naging dahilan kung bakit napasa atin ang mga bagay na mayroon tayo. Yan ay walang iba kundi ang ating kapwa at higit sa lahat mula sa biyaya ng ating poong may kapal. At bilang ganti o sukli, ay kailangan nating magpasalamat at gumawa ng kabutihan sa kanila, na kung saan sa pagsasagawa natin ng kabutihang ito, ay gawin ito ng buong puso at buong husay. At dahil kinikilala natin ang maraming bagay ay galing sa ating kapwa at sa Diyos, tayo ay natututong magpasalamat at tumanaw ng utang na loob. At dahil din dito, nakapagdudulot ito sa atin ng iba't ibang benepisyo. Napatunayan ito sa mga pag-aaral na ang pagsasabuhay ng pasasalamat ay isa lamang sa mga paraan upang maiwasan ang mga sakit at mapanatiling maayos ang ating kalusugan. Bukod sa mga benepisyong naidudulot ng pasasalamat sa kalusugan, nagbibigay din ito ng kaligayahan sa ating buhay. Ayon kay Sonia Lubomirsky, isang kilalang psikologo sa pamantasan ng California, may 8 dahilan kung bakit nagdudulot ng kaligayahan sa tao ang pasasalamat. Ang mga ito ay una, nagtataguyod ito sa tao upang namnamin ang mga positibong karanasan sa buhay. Ikalawa, ay nagpapataas ng halaga sa sarili. Ikatlo, nakatutulong upang malampasan ang paghihirap at masamang karanasan. Ikaapat, ay nagpapatibay ng moral na pagkatao. Ikalima, tumutulong sa pagbuo ng samahan. Ika-6, pumipigil sa tao na maging mainggitin sa iba. Ika-7, hindi sumasang-ayon sa negatibong emosyon, at ang panghuli ay ang tumutulong upang hindi masanay sa pagkahilig sa mga material na bagay o kasiyahan. Ang unang dahilan, nagtataguyod ito sa tao upang namnamin ang mga positibong karanasan sa buhay. Dahil sa mga natamasang biyaya, natuto kang maging kontento sa buhay. At paano ba maging kontento sa buhay? Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa mga simpleng bagay na natatanggap, ibig sabihin, hindi tumitingin ang taong magpasalamat sa laki o liit ng biyayang natatanggap. Halimbawa na rito ay sa kabila ng mga gamit sa paaralan, natututuhan mong pahalagahan ng mga bagay na maaari mo pang gamitin o pakinabangan. Patutuo kang maging masinop
at mapamaraan. At ang ikalawang dahilan ay nagpapataas ng halaga sa ating sarili. Dahil sa mga nagawang kabutihan ng ibang tao sa atin, napatunayan natin na tayo ay may halaga sa kanila. Alam natin na mahalaga tayo sa kanila kaya ginagawan tayo ng kabutihan. Tinutulungan nila tayo, kaya naman ito ang nagbibigay sa atin ng dahilan upang tumaas ang ating tiwala sa sarili, gayon din tayo ay nagkakaroon ng inspirasyon na gumawa rin ng mabuti sa ibang tao. At ang ikatlong dahilan naman ay ang nakatutulong upang malampasan ang paghihirap at masamang karanasan. Kung mayroon kang birtud na pasasalamat sa kabila ng mga hamon sa buhay, natutuhan mong dalhin ang mga ito ng magaan at tignan ang buhay sa positibong pananaw. Sa katunayan, isa sa mga dapat nating ipagpasalamat ay ang pagsubok na dumarating sa ating buhay. Bakit? Sapagkat sa pamamagitan ng mga ito ay natututo tayong maging matatag at nakatutulong ang mga ito sa atin upang tayo ay mas maging mabuti. Ikaapat na dahilan ay ang nagpapatibay ng moral na pagkatao. Dahil alam mong ginagawan ka ng kabutihan, ibinabalik mo ang kabutihang iyon sa pamamagitan ng mabuting salita o kilos. Ngunit sa kabila ng paggawa mo ng kabutihan sa iyong kapwa, ay hindi ka ginagantihan ng parehas na kabutihan. Subalit nararapat pa rin na ipagpatuloy mo ito bilang isang tao na nagmamahal at umuunawa. Sabi nga, huwag mong hanapin sa iyong kapwa ang ginagawa mong kabutihan sa ibang tao. Iba-iba tayo ng pamamaraan at iba-iba ang level ng pagtulong o paggawa ng kabutihan ang bawat isa. Ang mahalaga ay marunong silang gumawa ng kabutihan kahit sa mumunting paraan at may pagpatuloy ito ng buong husay at pagmamahal. Sabi nga ni Blessed Mother Teresa ng Calcutta, kalimutan man nila ang kabutihang ginawa ngayon, gawin mo pa rin ang mabuti. Ibig sabihin, ipagpatuloy mo pa rin kung ano ang alam mong tama. Ito ay ang paggawa ng kabutihan. Panglima, tumutulong sa pagbuo ng samahan ng kapwa. Ang pasasalamat ay nakatutulong upang palakasin anumang ugnayan mayroon ng bawat isa. Maliban pa dito, ay nakatutulong din ito upang makabuo ng panibagong samahan sa kapwa. Ang taong mapagpasalamat ay kinalulugdan ng kanyang kapwa. Walang kasing sarap makisama at makipag-ugnayan sa mga taong marunong magpasalamat. At ang pang-anim, pumipigil sa tao na maging mainggitin sa iba. Kung ikaw ay tunay na nagpapasalamat sa anumang bagay o sa mga biyayang mayroon ka, halimbawa, pamilya, kalusugan, tahanan, trabaho, hindi ka mag-iisip na ikumpara mo sa ibang tao ang iyong buhay. Magkakaroon ka ng contentment sa sarili mo. Sa buhay mo kung isinasabuhay mo ang pasasalamat. Matututo ka na makontento sa mga bagay na mayroon ka at pahalagahan mo ang mga ito ng buong husay. Magkakaiba man tayo ng mga biyayang natatanggap, may mga malaki o maliit, simple o bonggang biyaya, matuto sana tayo o ang bawat isa na tanggapin ang mga ito at ipagpasalamat. At ang ikapito, hindi sumasang-ayon sa negatibong emosyon. Ang pasasalamat ay nakapagtatanggal ng mga negatibong damdamin tulad ng galit o kasakiman. Nakatutulong ito na i-convert ang mga negatibong emosyon patungo sa positibo. Sa totoo lang, mahirap ang maging
magagalitin kung ikaw ay lubos na nagpapasalamat sa iyong buhay. At ang panghuling dahilan, tumutulong upang hindi masanay sa pagkahilig sa mga material na bagay o sa kasiyahan. Ang kaligayahang dulot ng mga material na bagay ay pansamantala lamang. Ngunit, ang isang taong mapagpasalamat ay nagtataglay ng simpleng pamumuhay. Sabi nga natin kanina, marunong makontento ang taong mapagpasalamat sa kabila ng pagkakaroon ng mga simpleng bagay o gamit. Natututo siyang mas pahalagahan ng mga ito at maging masaya. Tunay ngang nakapagpapabago sa ugali at pananaw sa buhay ng taong marunong tumanaw ng utang na loob o magpasalamat sa biyaya o tulong na natatanggap. Napagtutuunan niya ng pansin ang magagandang nararanasan na nagiging dahilan upang magpatuloy sa kanyang buhay. Mayroon ba kayong katanungan sa ating pinag-aralan sa araw na ito? Naintindihan niyo ba ang ating aralin? Kung talagang naintindihan ninyo ang ating aralin at ang ating pinag-aralan, isa-isahin nga ninyo ang mga dahilan kung bakit nagdudulot ng kaligayahan sa tao ang pasasalamat. Kung ang mga sagot ninyo ay ang mga sumusunod, nagtataguyod ito sa tao upang namnamin ang mga positibong karanasan sa buhay, nagpapataas ng halaga sa sarili, nakatutulong upang malampasan ang paghihirap at masamang karanasan, nagpapatibay ng moral na pagkatao, tumutulong sa pagbuo ng samahan, pumipigil sa tao na maging mainggitin, hindi sumasang-ayon sa negatibong emosyon, at tumutulong upang hindi masanay sa pagkahilig sa mga material na bagay o kasiyahan, tama kayo. Palatandaan lamang yan na may natutunan kayo sa ating aralin. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw na ito. Una, ang pasasalamat ay hindi lamang pinakadakilang birtud, ngunit ang magulang ng lahat ng mga birtud. Dahil kung taglay ito ay magsusunuran na ang iba pang mga magagandang birtud. Halimbawa, kung may sasabuhay ang birtud ng pasasalamat, magiging madali upang may sasabuhay ang iba pang birtud kagaya ng katapatan, paggalang, pananagutan at iba pa. Pangalawa, kung ang tao ay mapagpasalamat at marunong tumanaw ng utang na loob, matututo siyang kumilala ng lahat ng napapasa kanya ay mula sa tulong ng iba at lalo't higit sa ating Diyos. At ang pangatlo na mahalagang tandaan, ang pasasalamat ay hindi isang paraan upang magkaroon ng magandang pakikitungo at kontentong buhay. Ang pagkakaroon ng saloobing mapagpasalamat ay nakakatulong upang matuto tayong magpahalaga at makontento sa mga bagay na mayroon tayo. Ang pagiging kontento ay tanda ng taong masaya at puno ng biyaya. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon lamang tayong 5 katanungan.
Babasahin ko ang bawat sitwasyon, piliin at isulat ang tama o mali sa inyong sagutang papel. Isulat ang tama kung wasto ang isinasaad ng sitwasyon at mali naman kung hindi. Handa na ba kayo? Makinig at unawaing mabuti ang mga tanong. Para sa unang bilang, tama o mali? Laging ikinukumpara ni Eunice ang kanyang kalagayan sa buhay sa kanyang matalik na kaibigan na si Ella. Laging ikinukumpara ni Eunice ang kanyang kalagayan sa buhay sa kanyang matalik na kaibigan na si Ella. Ano ang inyong sagot? Ito ba ay tama o mali? Ang tamang sagot ay mali. Ikalawang tanong. Naging mapagmataas si Jake mula nang nakapagtapos siya ng pag-aaral. Naging mapagmataas si Jake mula nang nakapagtapos siya ng pag-aaral. Tama o mali? Kung ang sagot ninyo ay mali, mahusay mga anak, tumpak ang inyong kasagutan. Pangatlong bilang, nakukuha pa rin ngumiti at magpasalamat ni Jenny sa kabila ng mga hamong dumating sa kanyang buhay. Nakukuha pa rin ngumiti at magpasalamat ni Jenny sa kabila ng mga hamong dumadating sa kanyang buhay. Ang tumpak na kasagutan para rito ay tama. Pang-apat na tanong. Tinutulungan ni Criselda ang kanyang mga magulang sa mga gawaing bahay dahil alam niyang pagod na ang mga ito sa kanilang trabaho. Uulitin ko para sa pang-apat nating bilang. Tinutulungan ni Criselda ang kanyang mga magulang sa mga gawaing bahay dahil alam niyang pagod na ang mga ito sa kanilang trabaho. Ano sa tingin ninyo ang tamang sagot? Kung ang sagot ninyo ay tama, kayo ay mahusay. Para sa panglima at ang panghuling bilang natin, madalas humingi ng pera si May sa kanyang nanay upang may pambili ng mga bagong gadgets para makasunod daw ito sa uso kahit alam pa niya na nahihirapan ng kanyang nanay sa ibang bansa. Madalas humingi ng pera si May sa kanyang nanay upang may pambili ng mga bagong gadgets para makasunod daw ito sa uso kahit alam pa niya na nahihirapan ng kanyang nanay sa ibang bansa. Ano sa tingin ninyo ang tamang kasagutan? Kung ang sagot ninyo ay mali, kayo ay mahusay. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Evelyn A. Ramos na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon.
Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Mas pinalakas na programang pangangalaga ng kapaligiran, kaantabay ang City Environment and Natural Resources Office ang isinusulong ng City Government of Tarlac sa pangunguna ni Tarlac City Mayor Christy Angeles. Isinagawa kamakailan ang Information Education Campaign Assembly sa mga estudyante ng Bakuwit at Lawang Elementary School. Ito ay alinsunod sa Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Dito itinuro at tinalakay ang wastong waste management measures gaya ng wastong segregation, pagtatapon, pagkolekta at disposal ng basura. Pinangunahan ng GSO o General Services Office ang distribution ng mga tables and armchairs sa iba't ibang paaralan sa lungsod ng Tarlac. Natanggap ng mga eskwelahan sa Barangay Baras-Baras, Barangay Santo Domingo, Barangay Sinait, Barangay San Vicente at Barangay San Nicolas ang nasabing mga tables at armchairs. Ang nasabing pamamahagi ay dahil sa pagsisiguro ng pamahalang lungsod ng Tarlac na natatanggap at naibibigay ang mga nararapat na serbisyo sa mga Tarlakhenyo. One FM. This is your one. My only one! One lang yan! The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM! Cancer. Lahat ng klase ng tao pwedeng tamaan ng cancer. Isa ito sa pangunahing sanhi ng kamatayan sa Pilipinas. Kumain ng balanced diet. Mag-exercise. Umiwas sa alak at sigarilyo. Ugaliing magpa-check up. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef.
Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Cristina S. Moniz, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Broadcasting live here at Victoria Tarlac. You can also watch us via Converge Cable TV Channel 100. How are you, Grade 8? I hope you're doing great. Are you ready for a new and exciting day of learning? Join me as we explore the fascinating world of science at the comfort of your home. I invite everyone to bring out your science learning materials and of course your pen and paper. If you have questions or clarifications, feel free to type this in the comment section of our Facebook live stream. In our previous lessons with Teacher Roselle, we learned physical properties of solids, liquids, and gases based on the particle nature of matter. Today, for Quarter 3, Module 2, we will be learning more about matter and the changes it undergoes. But before we proceed to our discussion, let me first check if you kept something from our lesson last time. Let's have a short review quiz. What you need to do is to choose the letter of the correct answer. Write it down on your activity sheet or notebook. And you can also type your answers in the comment section of our Facebook Live. Are you ready, my dear grade 8 learners? Let's begin. For number 1, which of the following has the strongest force of attraction between the particles? A, gas, B, liquid, C, solid, D, vacuum. Write down your answer or you can also type your answer in the comment section of our live stream. Are you done? The correct answer is letter C. Very good, grade 8. For number 2, which of the following states of matter allow an easy flow of particles? A, gas and liquid, B, liquid and solid, C, solid and gas, D, solid, liquid, and gas. Write down the letter of your answer, grade 8 learners. Are you finished? If your answer is letter A, that is correct. For number 3, which of the following states of matter has an indefinite shape and indefinite volume? A, gas, B, liquid, C, solid, D, both A and B. Write down your answer or type it in our Facebook live chats. Are you done? Sounds good. The correct answer is letter B. I am sure you got that correctly. For number 4, which of the following is true about the particles of solid?
A. Completely unmoving. B. Vibrating at a fixed position. C. Have weak attractive force. D. Have large spaces in between. Write down your answer, my dear grade 8 learners. Is everyone finished? Let's reveal the answer. The correct answer is letter B. Did you get it right? That's great, grade 8. And finally, number 5. Which of the following samples of matter is held together by strong attractive forces? Again, which of the following samples of matter is held together by strong attractive forces? A. Water. B. Ice cubes. C. Water vapor. D. Orange juice. Write down the letter of your answer. Are you done? That's nice. The correct answer is letter B. Were you able to get all the correct answers? Great job, grade 8 learners. I think everyone is ready to explore more about matter. We learned last time that matter is made of tiny particles. These particles are arranged depending on its state. These tiny particles are moving all the time, and its movement differs in every state. For today's lesson, our most essential learning competency is to explain physical changes in terms of the arrangement and motion of atoms and molecules. And our learning objectives this afternoon are the following. Number 1, differentiate physical change from chemical change. Number 2, identify the endothermic phase change and exothermic phase change. And lastly, number 3, appreciate the importance of physical and chemical change in our daily lives. Matter can undergo changes, which are classified as either physical change or chemical change. Physical change in matter are reversible. An ice cube can melt into liquid water, and then the liquid water can be frozen back in an ice cube. Chemical changes, on the other hand, are irreversible. A paper burned in a fire turns to ashes, but the ashes cannot be changed back into a paper. Physical change is reversible process, and there is no new substance formed. Changing the state of the substance between solid, liquid, or gas phase is a physical change since the identity of matter does not change. A chemical change, on the other hand, is irreversible, and it's a process in which one or more substances are transformed into one or more new and different substances. In other words, a chemical change is a chemical reaction involving the rearrangement of atoms. Okay, for our first activity, entitled Is it Physical Change or Chemical Change? Let us analyze each video clips or pictures and identify whether it is a physical change or a chemical change that is taking place. What you need to do is to write PC if it is physical change and write CC if it is chemical change. For those who are watching our Facebook live stream, you can type your answers in the comment section. So let's start. For number 1, we have rising of the bread dough. So analyze the video clip and write PC if it is physical change and CC if it is chemical change. Are you done? The correct answer is CC. Baking a bread is a chemical change because the yeast, baking powder, baking soda, and other ingredients will undergo a chemical reaction, and the reason why the dough is rising. Number 2, we have grating the cheese. What is your answer? PC
or CC? The correct answer is PC. When you grate cheese, you only change its shape and size, but still it's a cheese. For number 3, we have frying an egg. Can you tell me if it is a physical change or chemical change? That's right. The answer is CC. The white of the egg goes from being basically clear to being literally white. The fried egg's properties are different from those of the raw egg. And then number 4, we have freezing water to make ice. Can you guess what change is taking place? Yes, you are correct. That is PC. Only a change in state takes place during the freezing of water from ice to form ice, but there's no new substance formed. And lastly, we have burning of dry leaves. As a science student, I believe that you know the answer. And it is? Yes, it's 100% chemical change. Burning dry leaves releases several substances into the air, and majority of which are very harmful. The smoke from burning dry leaves can be just as harmful as cigarette smoke. Under the Ecological Solid Waste Management Act, or RA 9003, and the RA 8749, or the Clean Air Act, it prohibits and penalizes open burning, defined as thermal destruction of waste by means of direct exposure to fire. So please refrain your friends, your family, your parents, your neighbors from burning their yard waste, including the fallen dried leaves. Did you get a perfect score? Very good. It means that you recognize physical and chemical change taking place in matter. When matter changes its state, it's said to be undergoing phase change. You've seen many phase changes before, whether you know it or not. In particular, you're probably most familiar with the phase changes that water goes through. All of these changes in the phase of water are accompanied by either an input or output of heat, or due to the change in temperature. So they are either an endothermic phase change or an exothermic phase change. Phase changes are classified as one of these two types. The first one is endothermic phase change. In this type of phase change, the object absorbs energy from the surrounding. Think of endo as entering. The energy comes into the object. This means that as you move from solid to liquid to gas, these phase changes require the input of heat. And the second one is exothermic phase change. In this type of phase change, the object releases energy to the surroundings. Think of exo as exiting. The energy goes out of the object. This means that moving from gas to liquid to solid requires the opposite. Heat must be released. Heat is also known as thermal energy, can be either given off or taken in from objects. The amount of energy that is added or removed changes the molecular motion that is observed. The molecule motion determines which phase of matter is observed. Slow-moving molecules are found in the solids, while rapid-moving molecules are present in gases. Liquids have molecules in motion that are slower than gases, but much more rapid than a solid. Increasing the motion of the molecules can get the substance to change phase. If you slow down a molecule in a gas, the substance will change to a liquid. In a similar manner, if you increase the molecular motion of solid, it will change to liquid.
For our second activity, entitled Give or Take, we will analyze the pictures and observe whether it undergoes endothermic phase change or exothermic phase change. Write give if it is exothermic. I will repeat. Write give if it is exothermic, and write take if it is endothermic. You can also type your answers in the comment section for those who are watching our Facebook Live. Number 1, we have baking a bread. Look at the video clip and tell me if it is give or take. Are you done? And the answer is take. Nothing is better than freshly baked bread. In addition to smelling delicious, baking bread is an endothermic example. The flour, the yeast, and the other ingredients used in creating the dough, they absorb the heat, making chemical reactions happen. Next, number 2, we have lighting a matchstick. Look at the video clip closely. Is it give or take? Are you done? Okay. The answer is give. A match requires initial energy provided by the heat generated from the friction as it strikes the rough surface on the matchbox to ignite it. Once the match starts burning, it releases more energy than was required for ignition. So, the reaction is still exothermic. Third, we have photosynthesis. I believe you know the answer for this one. And that is very good. Take. Photosynthesis is an endothermic phase change. This means it cannot occur without the energy from the sun. The light required is absorbed by the green pigment called chlorophyll in the leaves. Number 4, we have cloud condensing. Is it give or take? You want to know the answer? Okay, the correct answer is give. Condensation is an exothermic phase change. This is because the water is changing from gas phase or water vapor in the air into liquid phase. And lastly, we have hanging clothes under the sun. Is it give or take? You can type your answer in the comment section of our Facebook live stream. Are you done? Okay, the answer is take. Clothes become dry as water evaporates, changing phase from liquid to gas. How many points did you get? Very good. Let's give a virtual clap for those who got a perfect score. And for those who did not, you can do better on our next episodes. There you have it, grade 8. I hope you learned the physical change and chemical change of matter and the difference between endothermic from exothermic phase change. Thank you so much, grade 8, for watching and listening. I am glad that you are still tuning in. To check if you really understood our lesson, I invite everyone to grab your pen and paper once more and join me in answering our 5-item quiz. Are you ready, grade 8? That's great! Our 5-item quiz is a multiple choice. I will read the questions and you need to write down the letter of your answers, or you may type it in our comment section of our Facebook live stream. Are you ready, grade 8? Hey, so let's start. Number 1. What type of change in matter are reversible? What type of change in matter are reversible? A. Physical change. B. Chemical change. C. Endothermic phase change.
Or D, exothermic phase change? Write down your answer or type it in our Facebook live chats. Are you done? Sounds good. The correct answer is letter A, physical change. Did you get it right? All right, that is a good start. For number 2, this type of energy is also known as heat, which can be either taken in or given off from objects. I'll repeat. This type of energy is also known as heat, which can be either taken in or given off from objects. Is it A, electrical energy, B, solar energy, C, thermal energy, D, potential energy? Write down your answer or you can type it in our comment section. Are you done, learners? Nice! The correct answer is letter C, thermal energy. I believe you got that one correctly. For number 3, which of the following is not a physical change? I'll repeat. Which of the following is not a physical change? A, cutting a bread. B, folding a bread. B, C, baking a bread. Or D, biting a bread. Are you finished? Okay. Let us reveal the answer. The correct answer is letter C, baking a bread. Doing great, grade 8? Very good. For number 4, it is a process in which one or more substances are transformed into one or more new and different substances. I'll repeat. It is a process in which one or more substances are transformed into one or more new and different substances. A, physical change. B, chemical change. D, C, endothermic phase change. D, exothermic phase change. Write down your answer, grade 8, or type it in the comment section of our Facebook live chat. Are you done? Nice. The correct answer is letter B, chemical change. Good job, learners. For number 5, which of the following statements is true about phase change? A, increasing the motion of the molecules can get the substance to change phase. B, temperature is not a factor in phase change. C, there is an input but no output of heat in phase change. Or D, thermal energy can be either positive or negative. Be careful to choose the correct answer, my dear learners. We are almost done. Are you ready to know the correct answer? Okay, answer reveal. The answer is letter A. Increasing the motion of molecules can get the substance to change phase. Did you get the correct answer? That's great, grade 8. For those who got 5 points, type tap the heart react. For those who got 4 points, tap the like react. And for those who got 3 and less than 3 points, tap the care react. All right. It is nice to see that most of your reacts are hearts. And that only means that you discovered something amazing during our broadcast. And for your assignment, write the 3 processes that uses heat to change the phase of matter from solid to liquid, liquid to gas, and solid to gas, and list down some importance of endothermic phase changes, and that will be our lesson on our next episode. It has been meaningful journey for all of us this afternoon. Just keep on tuning in to our radio
station DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac. And keep on watching RTV Tarlac Channel 26. You can also watch us via Converge Cable TV Channel 100. If you have questions or clarifications about our episode today, you can send me a message on my contact number 0905-447-6566. I will be happy to receive and answer all your queries. Again, this is Teacher Christina saying changes in matter occur around us all the time. These changes are essential parts of our daily lives like cooking delicious meals, digesting foods, drying clothes, making cold drinks to ease the summer heat, and many more. However, a few of these changes that occur daily are harmful for our environment. One is the burning of yard waste. So starting today, be like a particle of matter. Do a move and make a change. Believe that you can make a change and do it now. Be an advocate of clean air in your own community. That's all for today and see you next time. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Isinagawa kamakailan ang inspection para sa improvement ng Legislative Building Ground Floor Phase 2 sa Tarlac City Dialysis Center. Pinangunahan ng City Engineer's Office sa pamumuno ni Engineer Jesus P. Kawigan Jr. ang nasabing aktibidad, katuwang ang project engineers at iba pa. Ang isinagawang inspection ay dahil sa pagsisiguro ng City Government of Tarlac na natututukan ng pangangailangang pangkalusugan sa mga Tarlakhenyo. Ipinamahagi kamakailan ng ilang mga tablets para sa mga piling mag-aaral ng special science class learners sa iba't ibang paaralan sa probinsya ng Tarlac. Ang Project Tablet o Technology Application to Boost Lifelong Skills and Enhance Learning among TarlakHenyo learners ay may layunin na matulungan ang mga estudyante sa kanilang pag-aaral. Katuwang ang DEPED STO Tarlac Province officials at ang Provincial Government of Tarlac sa pangunguna ni Governor Susan A. Yap, ginanap kamakailan ng 4th batch awarding ng mga tablets sa piling special science class learners. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila.
Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. I am Mr. JRP Duldulao, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 8. And I am broadcasting live at Tagumbao National High School, Tagumbao, Herona, Tarlac. Today is March 7, 2022. Time check, it's already 2 o'clock in the afternoon. Before we begin, may I ask you, dear students, to bring out the following: notebook and pen for note-taking, Mathematics 8 Compendium pages 21 and 22, and your instructional support in Mathematics 8. Hello, our dear grade 8 students. Welcome to another 25-minute lesson of Mathematics 8. Please be reminded that you may ask questions at the comment section of our Facebook live streaming at DEPED Tarlac Province. We will give answers to your questions at the end of the lesson. But before we proceed for our discussion this afternoon, let us have first a short review on our last lesson. Last meeting, Teacher Mary Jane Palara discussed about triangle congruence. Always remember, triangle is the plane figure with 3 straight sides and 3 angles. We can say that the figures are congruent if the corresponding sides are equal in length and their corresponding angles are equal in measure. And always bear in mind that congruent triangles are triangles with identical sides and angles. The 3 sides of one are exactly equal in measure to the 3 sides of another. The 3 angles of one are each the same angle as the other. Always remember that, my grade 8 learners. Now, let us walk through our lesson for today. Are you ready now to be with me? Let us start discussing the 3 triangle congruence postulates, the SSS, ASA, and SAS congruence postulates. Under these 3 congruence postulates, we need to understand first the following terms: postulates, hatch marks, included angles, and included sides. Postulate is a statement taken to be true without proof. Hatch marks: in geometry, hatch marks are used to denote equal measures of angles, arcs, line segments, or other elements. Hatch marks are look like this. It means that this side of this triangle is congruent to this side of this triangle. Did you get it? Alright, very good. Included angle is an angle lies between 2 named sides, while included side is a side lies between 2 named angles of the triangle. So, how do we determine included angle and included side? Alright, to further explain the two, let us have some examples. Let us determine the included side and included angle in triangle ABC. Always remember, triangle has 3 sides and 3 angles. Alright, now, will you determine its sides? I'll be giving you 10 seconds to answer. Your timer starts now. Time is up. So what is your answer? Very good. The sides of triangle ABC are side AB,
side BC, and side AC. Again, the sides of triangle ABC are side AB, side BC, and side AC. Now, will you give its three angles? Again, I'll give you 10 seconds to answer. Time is up, so what is your answer? Good job! The angles of triangle ABC are angle A, angle B, and angle C. Again, the angles of triangle ABC are angle A, angle B, and angle C. Now, let us determine the different included sides and included angles of triangle ABC. In triangle ABC, there is a side between angle A and angle B, and that is side AB. Therefore, this is considered as one of the included sides of the triangle. Another included sides are the following. Between angle B and angle C, side BC is the included side. And lastly, between angle A and angle C, the included side is side AC. Did you understand now on how to determine included side? Bravo! Now, let us determine the included angles of the given triangle ABC. In triangle ABC, there is an angle between side AB and side BC, and that is angle B. Therefore, this is what we call as included angle of the triangle. Another included angles are the following. Between side BC and side AC, the included angle is angle C. While under side AB and side AC, the included angle is angle A. Understood? Now, it's your time to shine. Will you determine the included sides and included angles of triangle JKL? I'll give you 15 seconds to answer. Your timer starts now. Time is up. So what is your answer? Very good. That is correct. The included sides of triangle JKL are side JK, side KL, and side JL. And the included angles are angle J, angle K, and angle L. Any questions so far? I hope you really understood what included sides and included angles are. And I guess we are now ready to discuss the SSS, SAS, and ASA congruence postulates. Let us discuss first the side-side-side or SSS congruence postulates. This postulate states that if three sides of one triangle are congruent to three sides of another triangle, then the two triangles are congruent. So how is that? Okay, let us have this example to really understand SSS or side-side-side congruence postulate. But always remember, congruence of sides and angles is shown with little hatch marks. We have here triangle ABC and triangle DEF. As you can see, there are hatch marks on the different sides of the two triangles. We have here on one hatch mark on the side AB and side DE. Two hatch marks on side BC and side EF. And three hatch marks on side AC and side DF. It shows in this example that the sides of triangle ABC and triangle DEF are congruent. Therefore, we can say now that the two triangles are congruent. Next, congruent postulate is the side-angle side or the SAS congruence postulate. And it states that if two sides and the included angle of a triangle are congruent to the two sides and the included angle of another triangle, then the two triangles are congruent. Again, this postulate states that
If two sides and the included angle of a triangle are congruent to two sides and the included angle of another triangle, then the two triangles are congruent. Always remember, my grade 8 learners, that included angle is an angle lies between two named sides. Let us have an example. In the given triangles GHI and triangle JKL, we can notice that there are four sides having hatch marks. Two sides in the first triangle and another two sides in the other triangle. But as you can see, we have the symbol of angle. In this given example, we are dealing with the two sides and one angle of a triangle that is congruent to the two sides and one angle of the other triangle. Now, by merely observing in the hatch marks found in the given triangles, will you give me now the congruent parts? Okay, I'll give you 15 seconds to determine the congruent parts of the two triangles. Your timer starts now. Time is up. So what is your answer? Great! The congruent parts in the two triangles are side GH from the first triangle is congruent to side JK from the second triangle. Another one is side HI is also congruent to side KL. And the last part, which is congruent to both of the triangles, is the angle H of the first triangle and the angle K of the second triangle. Again, the congruent parts in the two triangles are side GH from the first triangle is congruent to side JK from the second triangle. And also, side HI is also congruent to side KL. And last but not the least, angle H is also congruent to angle K. Very good, everyone. Another one, kindly give the different parts of these triangles that are considered as congruent parts. We have here triangle MNO and triangle PQR. Again, I'll give you 15 seconds to answer. Your timer starts now. Time is up. So what is your answer? Excellent job, everyone. The congruent parts in the two triangles are side MO is congruent to side PR. Side NO is congruent to side QR. And lastly, angle O is congruent to angle R. Again, the congruent parts in the two triangles are side MO is congruent to side PR. Side NO is congruent to side QR. And angle O is congruent to angle R. Because of those congruent parts, we can say now that the two triangles are congruent, and we can identify it as example of side-angle side SAS congruence postulate. Don't forget that, my dear grade 8 learners. Now, let us move on to the last postulate, and that is the angle side angle or the ASA congruence postulates. Angle side angle or ASA congruence postulate states that if two angles and the included side of a triangle are congruent to two angles and the included side of another triangle, then the two triangles are congruent. Again, this postulate states that if two angles and the included side of a triangle are congruent to two angles and the included side of another triangle, then the two triangles are congruent. Let us have an example. We have here triangle STU and triangle VWX. How many sides do you think is congruent to the two triangles? Very good. We have only one side that is congruent to both of the triangles. What about the angles? How many angles do you think is congruent to the two triangles? Correct. That is awesome. We have only two angles that is congruent to the two triangles. Now, by looking at the hatch marks of the two triangles,
Will you determine the two angles and one side that is congruent to the two triangles? I'll give you 15 seconds to answer. Your timer starts now. Time is up. So what is your answer? Great, that is correct. The two angles congruent to the two triangles are angle S and angle V, and angle T and angle W. And the congruent side is side ST and side VW. Again, the two angles congruent to the two triangles are angle S and angle V, angle T and angle W. And the congruent side is side ST and side VW. Now, because of your outstanding performance, it is your time again to shine. But before I proceed to your short quiz, always remember that postulate is a statement taken to be true without proof. Again, postulate is a statement taken to be true without proof. Hash marks are used to denote equal measures of angles, arcs, line segments, or other elements. Again, hash marks are used to denote equal measures of angles, arcs, line segments, or other elements. Included angle is an angle lies between two named sides, while included side is a side lies between two named angles of the triangle. Again, included angle is an angle lies between two named sides, while included side is a side lies between two named angles of the triangle. And most importantly, do not forget the SSS or side-side-side congruence postulates. And this postulate states that if three sides of one triangle are congruent to three sides of another triangle, then the two triangles are congruent. Again, SSS congruence postulate states that if three sides of one triangle are congruent to three sides of another triangle, then the two triangles are congruent. SAS or side angle side congruence postulate states that if two sides and the included angle of a triangle are congruent to the two sides and the included angle of another triangle, then the two triangles are congruent. Again, SAS congruence postulate states that if two sides and the included angle of a triangle are congruent to two sides and the included angle of another triangle, then the two triangles are congruent. And lastly, angle side angle or ASA congruence postulate. And this postulate states that if two angles and the included side of a triangle are congruent to two angles and the included side of another triangle, then the two triangles are congruent. Again, ASA congruence postulate states that if two angles and the included side of a triangle are congruent to two angles and the included side of another triangle, then the two triangles are congruent. Now, for you to really master our topic for today, let us have your short quiz. This quiz is composed of 10 items focusing on the topic that we had discussed a while ago. So, for those students who are listening through radio, kindly bring out any sheet of paper and a pen to write your answers. While for those students who are with us in the Facebook Live, you can type your answers in the comment sections and we will check that if your answers are correct. Just write or type your answers only. And I will give you 10 seconds to answer in every question. And I will read the questions twice so that you can understand it. Is it clear, everyone? All right, so are you now ready? Let us start with question number 1. Question number 1, it is a statement taken to be true without proof. Again, question number 1, it is a statement taken to be true without proof. Question number 2. It is used to denote equal measures of angles, arcs, line segments, or other elements. Again, question number 2.
It is used to denote equal measures of angles, arcs, line segments, or other elements. Question number 3. It is an angle lies between two named sides of the triangle. Again, question number 3. It is an angle lies between two named sides of the triangle. Question number 4. It is a side lies between two named angles of the triangle. Again, question number 5. Number 4, it is a side lies between two named angles of the triangle. Question number 5. Question number 5, it states that if three sides of one triangle are congruent to three sides of another triangle, then the two triangles are congruent. Again, question number 5, it states that if three sides of one triangle are congruent to three sides of another triangle, then the two triangles are congruent. Question number 6. It states that if two sides and the included angle of a triangle is congruent to two sides and the included angle of another triangle, then the two triangles are congruent. Again, question number 6. It states that if two sides and the included angle of a triangle is congruent to two sides and the included angle of another triangle, then the two triangles are congruent. Question number 7. It states that if two angles and the included side of a triangle are congruent to two angles and the included side of another triangle, then the two triangles are congruent. Again, question number 7, it states that if two angles and the included side of a triangle are congruent to two angles and the included side of another triangle, then the two triangles are congruent. Question number 8. It is a plane figure with three straight sides and three angles. Again, it is a plane figure with three straight sides and three angles. For question number 9 and number 10, I will give you the name of the triangle and you will identify its sides and angles. Are you ready? Alright, let us have question number 9. I have here triangle XYZ. Give the three sides of this triangle. Again, I have here triangle XYZ. Give the three sides of this triangle. Last but not the least, question number 10. The DZTC Tarlac radio station has a triangular wall clock located in front of their main entrance. If I give a name to that wall clock as triangle STO, what are the angles of the triangle? Again, the DZTC Tarlac radio station has a triangular wall clock located in front of their main entrance. If I give a name to that wall clock as triangle STO, what are the angles of the triangle? Alright, that ends our short quiz. Let us now check it one by one. So what is your answer for question number 1? Very good, that is correct. The answer for question number 1 is postulate. Again, that is postulate. For question number 2, that is very good, hatch mark. That is the correct answer. Again, it is hatch mark. For question number 3, bravo, grade 8, your answer is correct. The answer is included angle. Again, the answer is included angle. For question number 4, the answer is very good, that is correct. The answer is included side. Again, it is an included side. For question number 5, the answer is correct. The answer is side-side-side congruence postulate. Again, it is the SSS or side-side-side congruence postulate. For question number 6, the answer is
Very good, that is correct. The answer is side-angle-side congruence postulate. Again, it is side-angle-side congruence postulate. For question number 7, the correct answer is, that is right, you are correct. The answer is angle-side-angle congruence postulate. Again, it is an angle-side-angle congruence postulate. For question number 8, the correct answer is triangle. Very good. For question number 9, the sides of the triangle are side XY, side YZ, and side XZ. And for the answer for question number 10, the angles of the triangle are angle S, angle T, and angle O. All right, may I see the names of the students in the comment section of our Facebook Live who got a perfect 10? Very good, everyone. What about those who got 5 to 9? Good job, everyone. And those students who got 1 to 4, that is okay. You can do it more next time. We are not yet done with our discussion for today because Teacher Maria Corazon and Tolentino of Pada National High School will continue our discussion on Wednesday, March 9, 2022, focusing on the application of the 3 congruence postulates and giving more examples for better retention. But before I end our discussion for this day, I would like to share this quotation to you. Our life is like a triangle. We have 2 bases that represent our family and friends, and we have the peak of our triangle or the center which focus to our Lord Jesus Christ. So my dear learners, always remember that always put Christ at the center of your life and all your desires will be granted. I hope you learned a lot today. Again, I am Mr. JRP Duldulao, your Mathematics 8 Anchor teacher. Until next time! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Pinondohan ng Department of Science and Technology o DOST ang onion production project ng Tarlac Agricultural University. Naglaan ang DOST ng 3 million pesos para sa nasabing proyekto sa ilalim ng programang Grants and Aid Program. Gagamitin ng TAU ang nasabing pondo sa paggamit ng smart agricultural technologies na makatutulong sa onion production sa bansa. Ayon kay DOST Provincial Director Karen Danyes, sa halip na gawin ang tradisyonal na pagtatanim ng mga sibuyas, gagamitin ang controlled agricultural system upang protektahan ang mga sibuyas sa pabago-bagong klima ng bansa at ganoon na rin sa mga peste. Dagdag pa nito, ang magandang resulta ng proyektong ito ay makakatulong sa pag-improve at stabilize ng supply ng sibuyas sa bansa at makakapagpababa ng presyo nito sa merkado. Pinaplano ng DOST na gamitin din ito upang makapag-produce ng high-value crops kagaya ng mga chilies. Sa Victoria, Tarlac, isinagawa kamakailan ang inauguration ng Jose V. Yap Covered Court at Victoria Investment Building. Ang dalawang malaking proyekto sa bayan ay matagumpay na pinasinayaan katuwang ang Provincial Government of Tarlac sa pangunguna ni Governor Susan A. Yap, Vice Governor Attorney Carlito Casada David, Sangguniang Panlalawigan members, Kong Christian Yap, dating Congressman Victor Yap at ang lokal na pamahalaan ng Victoria. Ang dalawang proyekto sa bayan ng Victoria ay may layuning makapagbigay ng serbisyo at tulong para sa mga residente nito.
One FM. One lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26. At kasabay na naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginoong Reydo Siguluyugo, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino, Baitang 8. Mula sa Tarlac City, via remote live broadcast. Kumusta kayo? Naway nasa maayos at mabuti kayong kalagayan upang sa gayon ay muli tayong magsama-sama sa ating aralin ngayon. Kaya, ihanda inyong mga learning activity sheet, ang inyong papel at panulat. Ang layunin ng ating aralin sa hapon na ito ay nakabatay mula sa Most Essential Learning Competencies na naiuugnay ang balitang napanood sa balitang napakinggan at nakapagbibigay ng sariling opinyon tungkol dito. Kung may katanungan, ay maaari ninyong isend ang inyong mga katanungan sa numerong 09977-005622. Itin ko, kung may mga katanungan kayo, maaari niyong isend sa numerong 09977005622. At ating sisikaping sagutan bago matapos ang ating talakayan. Kung hindi ko man ito masagutan, ay sasagutin ko ito offline. Bago tayo dumako sa ating talakayan ngayon, nais ko munang matiyak ang inyong na inyo pang natatandaan yung ating tinalakay noong nakaraan. Atin munang balikan ang aralin na inilahad sa atin noong nakaraan ng ating teacher broadcaster, Ma'am Madeline Supa. Alam ko natatandaan nyo pa ang mga ito. Okay, kunin nyo na ang inyong mga papel at isulat ang inyong mga kasagutan. Maaari rin kayong mag-comment sa ating Facebook live screen. Handa na ba kayo? Okay, simulan na natin. Dito ay may mga babasahin ako mga pahayag at inyong tutukuyin kung ang mga pahayag o pangungusap na aking babasahin ay katotohanan ba, opinyon o hinuha. Ulitin ko, tutukuyin ninyo ang mga pangungusap na aking babasahin kung ito ba ay katotohanan, opinyon o hinuha.
Okay, sa unang pangungusap, ayon sa Kagawaran ng Edukasyon, ngayong Marso ay sisimulan na ang limited face-to-face sa ibang probinsya ng Pilipinas. Ulitin ko, ayon sa Kagawaran ng Edukasyon, ngayong Marso ay sisimulan na ang limited face-to-face sa ibang probinsya ng Pilipinas. Okay, maaari nyo ng sagutan. Sa ikalawang bilang, maayos-ayos na siguro ang buhay ng pamilya ni Mang Jose, kundi lamang siya tinamaan ng COVID-19. Ulitin ko, maayos-ayos na siguro ang buhay ng pamilya ni Mang Jose, kundi lamang siya tinamaan ng COVID-19. Maaari nyo ng sagutan. Ikatlo, para sa akin, marapat na magtulungan imbes na mag-away ang mga kandidato ngayong eleksyon sa ikabubuti at ikauunlad ng mga mamamayang Pilipino. Pipin ko, para sa akin, marapat na magtulungan imbes na mag-away ang mga kandidato ngayong eleksyon sa ikabubuti at ikauunlad ng mamamayang Pilipino. Okay, maaari nyo ng sagutan. Okay, check na natin ang inyong mga kasagutan. Sa unang pangungusap, kung ang sagutin nyo ay katotohanan, tama kayo sapagkat ang katotohanan ay may konkretong ebidensya o pinagmulan ng datos na nagsasaad ng ideya o mga pangyayaring napatunayan at tanggap ng lahat. At gumamit ito ng katagang ayon sa, no? Mula sa ayon sa Kagawaran ng Edukasyon. Okay, sa pangalawang pangungusap naman, ito ay kung ang kasagutan ninyo ay hinuha, tama kayo sapagkat ang hinuha ay nagpapahayag ng inaakalang mangyayari batay sa isang sitwasyon o kondisyon na batay lamang sa mga hudyat, bakas, palatandaan, ebidensya o implikasyon na ipinakikita sa isang kwento, akda o pangyayari. Tama ba kayo? Ay, napakahusay nyo naman. At para sa ikatlong pangungusap o pahayag, kung ang sagot ninyo ay opinyon, tumpak kayo dyan, tama. Ang opinyon kasi ay personal na kuro-kuro o palagay batay sa pananaw ng isang tao, grupo ng mga tao o maaaring totoo o pasubali lamang, batay lamang ito sa kanilang obserbasyon o eksperimentasyon. Kung babalikan natin, ang katotohanan ay may mga konkretong ebidensya o pinagmulan ng datos. Ito ay isang pahayag na nagsasaad ng ideya o pangyayaring napatunayan o tanggap ng lahat. Ang mga pahayag na ginagamit ay maaaring ayon sa, ayon kay, batay sa, batay kay, resulta ng, pinatutunayan ni, mula sa, mula kay, sang-ayon sa, sang-ayon kay. At kung ito naman ay opinyon o ito ay personal na kuro-kuro o palagay batay sa pananaw ng isang tao o grupo ng mga tao na maaaring totoo o pasubali lamang, batay lamang ito sa kanilang obserbasyon o eksperimento. Ang mga pahayag naman na ginagamit sa opinyon ay maaaring sa aking palagay, sa tingin ko, sa nakikita ko, para sa akin, kung ako ang tatanungin, sa pakiwari ko. Yan ang mga pahayag na ginagamit kapag tayo nagbibigay ng opinion. At kung ito naman ay hinuha, ito ay mga pahayag na inaakalang mangyayari batay sa isang sitwasyon o kondisyon. Ito ay batay sa mga hudyat, bakas, palatandaan, ebidensya o implikasyon na ipinakikita sa isang kwento, akda o pangyayari. Ngayon ay natitiyak kong handa na kayo para sa ating bagong aralin. Kayo ba ay laging nagbabasa, nakikinig o nanonood ng balita? Bakit nga ba kailangan natin magbasa, makinig at manood ng balita?
mahusay, no? Marapat lamang na tayo ay makinig o manood ng mga balita nang sa gayon ay maging updated at malaman natin ang mga pangyayari sa loob at sa labas ng ating bansa. At upang makakuha tayo ng mga kaalaman at mga impormasyon na isa sa pinakamahalagang bagay na magagamit natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Ngayon, may babasahin akong isang napapanahong balita. At inaasahan kong may kaalaman kayo rito. Dito ay pakikinggan ninyo at susuriin ang nilalaman ng balita. Okay, ito na. Basahin ko na ang balita. Presyo ng langis, inaarayan. 9 na linggo na umaaray ang mga mamamayan dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa ating bansa. Una rito, sunod-sunod ang pagtaas ng presyo ng langis sa pagpasok pa lamang ng buwan ng Enero ay mahigit piso na. Pero lalong lumala pagtungtong ng buwan ng Marso na umabot na sa 3 piso dahil sa international na merkado. Maraming motorista ang umaaray na, lalo na ang mga pampublikong sasakyan. Sa gasolina na lamang napupunta ang kanilang kinikita. Maging ang mga karinderya ay apektado na rin dahil sa patuloy na pagtaas ng LPG. Dahil sa patuloy na pagmamahal ng presyo ng petrolyo, nagdaos ng 1 oras na protesta ang grupong Gabriela sa Quezon City. Nanawagan si Gabriela Representative Arlene Brosas sa pamahalaan na magpatupad ng price freeze sa mga pangunahing bilihin. Apektado aniya ang pagtaas ng presyo ng petrolyo. Aminado rin ang ilang public utility vehicle at transport network vehicle services drivers na apektado na ng serye ng mga pagtaas presyo ang kanilang hanap buhay. Grabe, halos wala na kaming kinikita, sabi ng isang jeepney driver. Mula sa panayam ng PTV Philippines kay Undersecretary Gerardo Erguisa Jr. ng Department of Energy, ay inisa-isa ang mga dahilan sa pagtaas ng presyo ng petrolyo sa ating bansa. Ayon sa kanya, hindi mapigilan ang pagtaas ng presyo sa world market price o pandaigdigang pamilihan na nakabatay sa Republic Act 8479 o mas kilala sa tawag na Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998. Susundin ang presyo ng malalaking kumpanya sa ating bansa. Dagdag pa niya ang global concern dahil sa pagbaba ng mga alert level sa iba't ibang panig ng ating bansa upang mapataas ang ating ekonomiya ay marami na rin ang lumalabas na mga tao at sumasakay na kanilang mga sasakyan. Kaya dumarami ang demand. Pag humihigpit ang supply, tumataas ang presyo. Kaya naman, umabot na ang presyo ng Brent crude sa lagpas $118 kada bariles. Ito ang pinakamataas na presyo noon mula pa man Pebrero 2013. Isa pang dahilan sa pagtaas ng presyo ay ayaw taasan ng OPEC o Organization of Petroleum Exporting Countries ang kanilang produksyon. Nilinaw ni Yusek Erguisa Jr., hindi naman ganoon kalaki ang epekto ng kaguluhang nagaganap sa Russia at Ukraine sabagkat hindi tayo direkta nag-export ng langis sa Russia, kundi umaangkat tayo sa China, Korea at Japan. Maaaring makaapekto lamang ito kung daraan sa Ukraine. Ang solusyon na isinagawa ng DOE sa kasalukuyan ang pakikipag-ugnayan sa mga oil companies sa ating bansa na maaaring magbigay ng diskwento. Diskwento sa langis na nasa website ng Department of Energy. Ang pakikipagtulungan ng Social Amortization Program of Government sa Pantawid Pasada na may 2.5 bilyong piso sa pakikipag-ugnayan ng LTFRB o Land Transportation Franchising and Regulatory Board at ang programa ng Farmers and Fishers
ay makakakuha na. Kailangan lamang makipag-ugnayan ang ating mga magsasaka at ating mga fisher sa Department of Agriculture at LTFRB. Okay, nakinig ba kayong mabuti? Mga kapantas? Okay. Naunawaan ba ninyo ang aking binasang balita? Magaling. Tignan natin ngayon kung talagang nauunawaan ninyo ang balita. No? Ay may hinanda ako mga katanungan dito. Maaaring i-comment ninyo sa FB live stream o i-text ninyo sa aking numero o maaari ninyong isulat sa inyong mga sagutang papel ang inyong mga kasagutan. Okay? Unang tanong, ano ang paksa ng balitang napakinggan? Ulitin ko, ano ang paksa ng balitang napakinggan? Okay, tama. Ito ay ang pag-aray ng mga tao sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis simula Enero hanggang kasalukuyan. Okay, sa ikalawang tanong, ano-ano ang mga dahilan ng pagtaas ng presyo ng langis? Ulitin ko, ano-ano ang mga dahilan ng pagtaas ng presyo ng langis? Tumpak. Ito ang mga dahilan sa pagtaas ng presyo ng langis. Dahil sa pagtaas ng presyo ng world market price o pandaigdigang pamilihan na nakabatay sa RA 8479 na susundin ang presyo ng mga malalaking kumpanya. Ikalawa, ang global concern dahil sa pagbaba ng alert level sa mga probinsya ay kailangan mapataas ang ekonomiya ng bansa ay maaaring lumalabas na ang mga tao upang magbiyahe. No? At dahil dito, nabakunahan na kasi sila kaya marami na ang demand. At ikatlo, ayaw taasan ng OPEC o Organization of Petroleum Exporting Countries ang kanilang produksyon kung kaya mahigpit ang supply na nagpapataas sa presyo ng petrolyo. At ikatlo, ano ang solusyon ng gobyerno para sa problemang ito? Itin ko, ano ang ginawang solusyon ng gobyerno para sa problemang ito? Mahusay. Una, maaaring magbigay ng diskwento ang mga oil companies sa langis na nasa website ng Department of Energy. Ikalawa, ang pakikipagtulungan ng Social Amortization Program ng gobyerno sa pantawid pasada. Natutulungan ng gobyerno ang mga tsuper o mga driver. At ikatlo, ang programa for farmers and fishers ay tutulungan ng Department of Agriculture at LTFRB. Napakahusay niyo naman. Ngayon, magkakaroon tayo ng gawain na tatawagin nating opinion mo, ipahayag mo. Handa na ba kayo? Sa iyong palagay, matutubad ba ng gobyerno ang mga nabanggit na solusyon upang mabawasan ang problemang kinakaharap ng mamamayang Pilipino dahil sa pagtaas ng presyo ng langis? Lalo na yung mga tsuper o yung mga magsasaka at mga mangingisda. Bakit? Ulitin ko. Sa iyong palagay, matutupad ba ng gobyerno ang mga nabanggit na solusyon upang mabawasan ang problemang kinakaharap ng mga mamamayang Pilipino dahil sa pagtaas ng presyo ng langis? Lalo na ang ating mga kababayang tsuper o driver, mga magsasaka at mangingisda. Bakit? Okay, sagutan na ninyo. Okay, basahin natin ang
basahin natin ang kasagutan ni Kenneth. Ayon kay Kenneth, hindi po matutupad ng gobyerno ang ganitong solusyon dahil bilang isang anak po ng driver ay hindi pa nakatatanggap ng pantawid pasadang aking ama maging noong kasagsagan ng pandemya. Malungkot na balita naman niyang opinion mo, Kenneth. Basahin naman natin ang kasagutan ni Luisa. Ayon kay Luisa, sa kanilang karanasan na matagal nang nagkaroon ng tigil pasada noong simula pa noong COVID-19, ay hindi pa daw nakatanggap ng ayuda ang kanyang ama bilang driver. Isang nakakalungkot na pangyayari naman ito talaga. No? Naway ang pangakong ito ng Department of Energy ay tuparin upang maibsan ang kumakalam na sikmura ng mga pamilyang apektado ng krisis na ito. Kahit tayong lahat ay apektado, ay unahin na ang mas nangangailangan. Magkaisa at magtulungan na irebisa ang RA 8479 na lalo pang nagpapahirap sa mga mahihirap at nagpapayaman sa mga kumpanya ng langis. Okay, ako'y lubos na nasisiyahan sa ipinakita ninyong pakikilahok sa ating talakayan sa araw na ito. Laging tandaan, ugaliin natin ang panunood at pakikinig ng balita upang makapulot tayo ng maraming mga kaalaman at mga impormasyon sa mga nangyayari sa ating paligid, sa loob man o sa labas ng ating bansa. Para sa inyong huling gawain sa araw na ito ay ipapasa nyo na lang sa inyong Google Classroom sa Filipino. Ang gagawin ninyo ay manunod kayo ng balita sa telebisyon o internet na maaari ninyong iugnay sa balitang tinalakay natin ngayon. Okay? Sa tulong ng Venn diagram. Sa tulong ng Venn diagram, alamin ang pagkakaiba na ilalagay sa dalawang bilog at ilagay sa gitnang bilog ang pagkakapareho. Ulitin ko, no? Manunod kayo ng balita sa telebisyon o internet na may kaugnayan sa balitang tinalakay natin ngayon. Sa tulong ng Venn diagram, alamin ninyo ang pagkakaiba, no? Doon sa isang bilog, ilalagay ninyo ang pagkakaiba at sa isang bilog, ilalagay ninyo ang pagkakatulad. Okay, naintindihan ba? Naunawaan ba ang ating panghuling gawain? Napakahusay talaga. Naway, lubos ninyong naunawaan ang ating aralin ngayong araw na ito. Sa pamamagitan ng ating mga pag-aaral at sa mga nakaraang aralin natin, tinalakay natin, maaari kayong makapagbigay ng mga opinyon gamit ang mga pahayag sa pagbibigay ng opinyon. Tandaan ninyo maaari ninyong balikan. No? Maaari ninyong balikan ang mga nakaraang aralin. Noong nakaraang araw ni Ginang Madeline Supan para makatulong ito sa pagbibigay ninyo ng inyong opinyon o reaksyon sa inyong panunuoring balita sa telebisyon o kaya sa internet na may kinalaman sa balitang ating tinalakay ngayong araw na ito. Okay? Siguraduhin palagi kayong tumutok sa ating paaralang panghimpapawid sa ganap na 2:30 ng hapon. Okay? Okay. May mga katanungan pa ba? Napakahusay naman. Maraming salamat din sa ating sa lahat ng mga nanood sa ating live stream sa Facebook. Okay? Hanggang sa muli, ako si Ginoong Reydo Guluyugo, ang inyong gurong broadcaster sa
Filipino 8. Maraming salamat! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ilulunsad ng Department of Science and Technology ang Technology Training and Information Promoting Sciences o TechTips program sa probinsya ng Tarlac. Ito ay alinsunod sa utos ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. na ipromote ang science culture sa mga probinsya. Ipinaliwanag ni DOST Provincial Director Karen Danyes na ang buwan ng aktibidad ay may layunin na makapagbigay ng training at information tungkol sa sciences, technology, and innovations upang makapag-inspire ng mga estudyante at adults sa mga oportunidad na tungkol sa science and technology. Para sa premiere episode nito ngayong Pebrero, itatampok nito ang mga babaeng scientists alinsunod sa pagdiriwang ng International Day of Women and Girls in Sciences. Ang Tech Tips ay hindi limitado sa mga tagapakinig ng Tarlac, ngunit para sa bawat Pilipino na interesado sa pagpapalawak ng kanilang kaalaman sa science and technology. Sa Tarlac City, isinagawa kamakailan ang Anghel Tulong sa Kooperatiba Program na may layunin na matulungan ang mga nasa sektor ng agrikultura sa lungsod upang mas lalo pang umangat at mapalawig pa ang mga kabuhayan ng mga ito. Katuwang ang City Cooperative Enterprise Development Office na tulungan ang mga kooperatiba sa lungsod na magparehistro para sa mga operasyon ng mga ito. Kabilang sa natulungan ay ang makabagong Magsasaka Agriculture Cooperative Barangay Batang-Batang, kung saan pinautang ang mga ito ng walang interes sa paunang linya ng kredito na 500,000 pesos. Dagdag pa rito, dahil sa magandang credit standing ng nasabing kooperatiba, umabot na sa 2.5 million pesos ang linya ng kredito nito sa lungsod na maaaring magamit sa pagpapalawak ng kanilang operasyon at pagbuo ng mga produkto. Ang Anghel Tulong sa Kooperatiba Program ay may layuning makapagbigay tulong sa iba pang kooperatiba sa lungsod. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM.
Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang Ginang Maria Lourdes M. Sangkap, sumasahimpapawid sa bayan ng Bamban Tarlac, sasamahan at gagabayan kayo sa inyong pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang mga indikasyon na may kalidad o kagalingan sa paggawa ng isang gawain o produkto kaakibat ang wastong paggamit ng oras para rito. Natitiyak kung kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 178 hanggang 188. Bago tayo magsimula sa ating aralin, ay mayroon muna akong ipasasagot o pahuhulaan na isang bugtong sa inyo. Alam kong game na kayo, kaya heto na. Bugtong-bugtong, nakasabit man o dala ng tao, laging pinagtatanungan ng mundo. Ulitin ko, bugtong-bugtong, nakasabit man o dala ng tao, laging pinagtatanungan ng mundo. Kung ang inyong sagot ay orasan, kayo ay mahusay. Ang ating pag-aaralan ngayon ay may kinalaman sa orasan. Ito ay ang pamamahala sa paggamit ng oras. Oras na, time na. Ito ang katagang naririnig natin bilang hudyat ng simula o katapusan ng isang gawain. Pinaaalala sa atin ng mga katagang ito na may hangganan ng oras na nakalaan sa bawat gawain. Katulad na lamang kung marinig natin na oras na, kumain na tayo. Oras na, mag-uumpisa na ang palabas. Di kaya ay time na, uwian na. Ngunit may mga pagkakataong ang damdaming hatid ng mga katagang ito ay pagkabalisa, pagkabahala
o pagkatakot. Para sa mga naghahanap ng trabaho, nakakatakot isipin na oras na, magsisimula na ang interview. Para sa mga kumukuha ng pagsusulit, nakababalisang sabihan na oras na, tapos o hindi tapos, ipasa na ang inyong mga papel. Para sa mga nagtatrabaho sa opisina na hindi pa tapos sa ginagawang ulat, nakababahalang marinig ang tapos na ang deadline. Sadyang mahirap kapag nasa ganitong sitwasyon, di ba? Nakaka-pressure, ika nga. Sadyang mapanghamon ang pagtakbo ng oras at kung paano pamahalaan ang paggamit nito sa anumang aspekto ng ating buhay. Paano natin hinaharap ang hamong ito araw-araw upang mapaunlad ang ating mga talento at kakayahan, maging produktibo at makibahagi sa kaunlaran ng ating pamilya, pamayanan at bansa. Sa Module 7, naunawaan mo na sa pamamagitan ng paggawa, nakapagpapamalas ang tao ng mga pagpapahalaga. Isa na rito ang pamamahala ng paggamit ng oras na makatutulong upang patuloy na maiangat ang bunga ng kanyang paglilingkod, ang antas kultural at moral ng lipunan, at makamit niya ang kaganapan ng kanyang pagkatao. Oras na! Time na! Paano mo itinuturing ang oras? Paano mo ito ginagamit? Ang oras ay kaloob na ipinagkakatiwala sa tao. Tayo ay ginawang katiwanan ng Diyos sa maraming bagay. Isa na rito ang oras. Bilang katiwala, may tungkulin tayo na gamitin ang oras ng may pananagutan sapagkat ito ay hindi na maibabalik kailanman. Kakambal sa katotohanan ito ang tungkulin na gamitin natin ang oras ng maayos sa ating paggawa para sa kabutihan ng lahat, sa sarili, pamilya, lipunan at bansa. Ang pagiging katiwala ng oras ay tungkulin natin sa buhay at marapat na landas ng ating buhay. Mahalaga na mayroon kang sapat na oras para sa sariling pag-unlad, oras para sa pamilya, oras para sa paglilingkod sa kapwa at sa lipunan, oras para sa pamamahinga at paglilibang, at oras para sa iyong ugnayan sa Diyos. Ang oras ay di tulad ng salapi na maaaring ipunin sa isang alkansya o bangko na kapag kailangan mo ng ekstrang 2 oras para sa isang araw ay makakakuha ka rito. Ang bawat tao ay pinagkalooban lamang ng Diyos ng 24 oras sa loob ng isang araw sa bawat sanlinggo. Ika nga 24/7. Kapag ang oras ay lumipas na, hindi na ito maaaring maibalik. Ni hindi ka makakahiram o makakautang kanino man ng extra oras para iyong magamit. Ang mabuting katiwala ay pinamamahalaan ang paggamit ng kanyang oras. Mapapamahalaan mo ang oras dahil ito ay pirmihan o constant, na pasulong at hindi pabalik. Ang pamamahala mo sa paggamit ng oras ay hindi pagmamanipula nito, kundi ang pagsusumikap na mapamahalaan ito ng mabuti sa paggawa mo ng mga bagay para sa iyong sarili, sa pamilya, sa kapwa, at sa lipunang iyong kinabibilangan. Ang pamamahala sa oras ay tumutukoy sa kakayahan mo
sa epektibo at produktibong paggamit nito sa paggawa. Ito ang pagkontrol sa dami ng oras na gugugulin sa isang tiyak na gawain. Sa pamamagitan ng pamamahala sa paggamit ng oras, tataas ang produktibidad, pagkamabisa at kagalingan sa paggawa. Upang masimulan ang epektibong pamamahala sa paggamit ng oras, kailangan ng pagtakda ng tunguhin o goal sa iyong paggawa. Kung alam mo ang iyong patutunguhan, makikita kung ano talaga ang gawaing kailangang gawin at tapusin at ang angkop na pagkakasunod-sunod ng mga ito. Sa pagtatakda ng tunguhin, may isang paraan na subok na. Ito ang SMART o S-M-A-R-T. S na ang ibig sabihin ay specific o tiyak. M na nangangahulugang measurable o nasusukat. A na ang ibig sabihin ay attainable o naaabot. R, relevant o angkop. At T, time-bound o nasusukat ng panahon. Upang mas maunawaan ninyo ang paraang ito, talakayin natin ang kahulugan ng bawat isa. Una, specific o tiyak, na ang ibig sabihin ay tiyak ang iyong tunguhin kung ikaw ay nakasisiguro na ito ang iyong nais na mangyari sa iyong paggawa. Ikalawa, measurable o nasusukat. Ito ay nangangahulugan na dapat mong pagnilayan kung ito ba ay tumutugma sa iyong mga kakayahan sapagkat kung hindi, ay hindi mo rin ito maisa sa katuparan. Ikatlo, attainable o naaabot. Ang tunguhin mo ay makatotohanan, naaabot at mapanghamon. Nararapat ang masusi mong pagpapasya para rito. Kailangan mong isalang-alang ang mga kakaharapin mong hamon sa proseso ng iyong paggawa. Ikaapat, realistic o makatotohanan. Mahalagang tingnan mo ang kaangkupan ng iyong gawain sa pagtugon sa pangangailangan ng iyong kapwa at timbangin kung ito ay higit na makakabuti. Ikalima, time-bound o nasusukat ng panahon. Kailangan na magbigay ng takdang panahon kung kailan mo maisa sa katuparan ang iyong tunguhin. Ang haba ng panahong gugugulin mo ay may kaugnayan sa pagtupad nito. Kailangan din ang pagpapasya ng may katalinuhan. Sa puntong ito, mayroon akong nais na ibahagi sa inyo na isang malikhaing kwento mula sa isang vlog. Habang kayo'y atentibong nakikinig sa ating kwento, nais kong suriin ninyo kung paanong naipamalas ng vlogger ang positibong saloobin sa kahalagahan ng paggamit ng oras. Ang oras ay mahalaga. Ang buhay ay patuloy na tumatakbo. Kahit ikay natalisod o ikaw man ay namumroblema, ang oras ay patuloy na tumatakbo. Marami sa atin ang gustong pigilan ito o maantala man lamang ng kahit na ilang sandali upang ang bawat pagkakataon ng ating buhay ay ating malasap. Ngunit, meron kayang makakapigil sa pagtigil ng oras? Gaano nga ba ito kahalaga sa buhay ng isang tao na sa huli ay nagsisisi ang marami sapagkat hindi nila nagamit ang oras ng wasto? Sa loob lamang ng 15 minuto ay maaari mong maayos ang iyong kama,
itapon ang mga nakakalat sa iyong kwarto, o palitan ang plastic ng iyong basurahan. Maaari rin namang pumunta sa pinakamalapit na drive-thru at umubos ng isang burger o lasapin ang paborito mong kape. Maaari rin namang makatapos ka ng isang kabanata ng isang nobela, manood ng 4 na palabas sa YouTube, o magsulat ng isang talatang sanaysay tungkol sa buhay. Sa loob ng 15 minuto, makakapagbasa ka ng isang artikulo, makapagluluto ng agahan o merienda, o tingnan ang mga papeles mo ng pahapyaw. Ang bawat tao ay may kani-kanyang palagay hinggil sa oras dito sa daigdig. Ang oras daw ay ginto na hindi nararapat na aksayahin lamang sa mga walang kakwenta-kwentang bagay, bagkus ay dapat gamitin sa mga makabuluhan at kapaki-pakinabang na gawain. Para sa ilan naman, ang oras ay ang tagal o haba na maaaring itigil o isagawa ng isang tao upang matugunan ang iba't ibang responsibilidad at obligasyon na dapat niyang harapin at balikatin. Hindi sa ating emosyon, sa tamis ng dila o galing ng pagpapaliwanag, bagkus ay sa pamamagitan ng isang matalinong pag-iisip at maingat na pagsasaliksik sa mga bagay-bagay at kung paano nagamit ang oras sa tama ang magiging basihan ng tunay na paggamit ng oras. Maaari rin namang makausap mo ang iyong kapitbahay na iyong tinitingala, linisin ang iyong hardin, o pakainin mo ang iyong 5 aso. Sa ilang minuto, maaari kang magalit sa mundo at magtanong kung bakit ka pinapahirapan. Maaari ring umiyak ka dahil sa lalaking dumurog sa iyong puso, o tingnan ng kahit na ilang saglit ang iyong mga litrato. Sa hinaharap, maaaring mabilisan na rin ang proseso kung paano ka sisikat. Ngunit sa ilang minuto, ganito rin katagal kung paano namatay ang mga tao sa Air France 447. Sa loob ng 15 minuto, ang lahat ng nakasakay ay namatay sa eroplano. Sa ilang saglit lamang, maaaring mamili kang maging masaya at magpatuloy sa buhay o tapusin ang iyong buhay. Dapat nating mabatid na ang oras ay hindi dapat inaaksaya, na sa bawat segundong lumilipas ay mayroong magandang bagay na nagaganap, hindi lamang kasawian. Ang oras ay tumatakbo at sa ilang sandali, maaaring tayo ay wala na sa mundo. Ang lahat ay may hangganan, mayroong katapusan at wakas. Subalit, naipapamuhay ba natin ang ating mga sarili sa tamang landasin sa bawat oras na dumarating sa buhay? Mga anak, atentibo ba kayong nakinig sa ating kwento? Kung ang inyong sagot ay, opo, atentibo po kaming nakinig sa ating kwento, mabuti naman kung ganoon. Nawa ay naibigan ninyo ito at kinapulutan ng mahalagang aral. Mga anak, mahalagang tandaan natin ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, tayo ay ginawang katiwala ng Diyos sa maraming bagay. Isa na rito ang oras. Pangalawa, may tungkulin tayo na gamitin ang oras na may pananagutan sapagkat ito ay hindi na maibabalik kailanman.
Pangatlo, ang pamamahala sa oras ay may kakayahan sa epektibo at produktibong paggamit nito sa paggawa. Pang-apat, sa pamamagitan ng pamamahala sa paggamit ng oras, tataas ang produktibidad, pagkamabisa, at kagalingan sa paggawa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa panuto, isulat ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Uulitin ko, isulat ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Para sa unang bilang, nagpaplano si Ana ng mga paraan upang maisagawa ang kanyang mga trabaho sa takdang oras. Uulitin ko para sa unang bilang, nagpaplano si Ana ng mga paraan upang maisagawa ang kanyang mga trabaho sa takdang oras. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak, magaling! Para sa pangalawang bilang, nagbababad muna sa telepono si Juana bago niya sagutan ang kanyang mga modules. Uulitin ko para sa pangalawang bilang, nagbababad muna sa telepono si Juana bago niya sagutan ang kanyang mga modules. Kung ang inyong sagot ay mali, pinabati ko kayo mga anak, napakahusay. Para sa mga pangatlong bilang, si Kathy ay gumagawa ng mga takdang aralin bago manood ng TV. Muli sa pangatlong bilang, si Kathy ay gumagawa ng mga takdang aralin bago manood ng TV. Kung ang inyong sagot ay tama, pinabati ko kayo mga anak. Tunay nga na nakinig kayo sa ating talakayan ngayon. Para sa pang-apat na bilang, nakagawian na ni Mario ang pakikipag-chat sa internet hanggang madaling araw. Ulitin ko, nakagawian na ni Mario ang pakikipag-chat sa internet hanggang madaling araw. Kung ang inyong sagot ay mali, binabati ko kayo mga anak, sadyang napakahusay ninyo. Para sa panlima at panghuling bilang, nakikipagkwentuhan si Aling Maria paggising sa umaga. Ulitin ko, panglima at panghuling bilang natin, nakikipagkwentuhan si Aling Maria paggising sa umaga. Kung ang iyong sagot ay mali, binabati ko kayo mga anak. Tapikin ninyo ang inyong mga balikat sa inyong mga pagsagot ng tama. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang
magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang Ginang Maria Lourdes M. Sangkap, sumasahing papawid mula sa Bamban Tarlac kasamang manunulat ng script na si Ginang Catherine H. de Chavez, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Hidikayat ng Department of Science and Technology o DOST ang Tarlac Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs na mag-avail ng Small Enterprise Technology Upgrading Program Innovation Enabling Fund o SETUPI Fund. Ang SETUPI Fund ay bukas sa lahat ng gustong mag-avail ng kanilang technology sa production or manufacturing process. Ayon kay DOST Provincial Director Karin Danyes, wala umano itong collateral, walang interes sa loob ng 6 na buwan na grace period at payable ito sa loob ng 3 taon. Dagdag pa rito, nagbibigay rin ng DOST ng libreng consultations at training sa Manufacturing Productivity Management, Agriculture Productivity Management, Food Safety Consultancy, Facility Audit at Energy Management. Ibinigay naman sa 221 na magsasaka sa lungsod ng Tarlac ang 679,246.83 fertilizer discount voucher na mula sa Department of Agriculture Rice Program. Ang mga magsasaka na nabigyan ng voucher na ito ay rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture na may layuning matulungan ng mga magsasaka na mabawasan ang kanilang gastusin sa abono para sa kanilang palayan. Ang 221 na magsasaka ay galing sa barangay Sapang Tagalog, Burot at Balete, Tarlac City. Dagdag pa rito, ang isinagawang pagbibigay ng mga fertilizer discount voucher ay dahil sa matibay na suporta na ibinibigay ng pamahalaang lungsod ng Tarlac sa ilalim ng pamumuno ni Tarlac City Mayor Christy Angeles. Pinangunahan naman ng City Agriculturist ang pamamahagi ng mga discount voucher para sa mga magsasaka na nakapagtanim ng palay nitong dry cropping season. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM.
you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, grade 9 Ag-Amazing learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac, and now on Channel 100 of Converge Cable TV. Live here at Josephine M. Coangco National Technical Vocational High School, here in Mayantok, Tarlac, via remote live broadcast, I am teacher Micaela Lapitan Sinido, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Come and join me in an ag-amazing and Ciencia learning experience as we understand the world by learning science. It's a wonderful day today, my dear learners. I hope you are all in good health and are also doing great today. I know you are again so eager and so excited to learn new things. But before we start, may I just request you to go to a comfortable place for studying, which is free from noise and distraction. Then after that, kindly check your headsets or speakers if they are also functioning well, so that you can hear the discussion clearly. And lastly, kindly bring with you your self-learning module, your compendium of notes, as well as your pen and paper to record salient pieces of information. If you have any question regarding our lesson, you can leave your questions on the comment section of our Facebook Live. Okay, I hope you already found a comfortable place for learning. If you need some time to freshen up, please do so, because in a few minutes, we will be learning about one of the most essential learning skill in Science 9, which is to illustrate how energy from volcanoes may be tapped for human use. All right, are you now excited to learn? Let us begin. So previously, you learned about the signs of impending volcanic eruption, and you also have learned about its advantage and disadvantages. With that, let us have a short review to refresh what you have learned last week. Okay, you just have to determine whether the following statements are true or not by writing fact for true statements and bluff for the false ones. I will be reading the statement twice, and you will be given 5 seconds to answer. Kindly write your answers on your paper or on the comment section of our Facebook Live. Well, I have high hopes that you will get all the items perfectly. All right, let us start. Number 1. Before a volcanic eruption is about to happen, there is an increase in steaming activity and there is a change in color of steam emission from white to gray. I repeat, before a volcanic eruption is about to happen, there is an increase in steaming activity and there is a change in color of steam emission from white to gray. Okay, you have 5 seconds to answer that. Time's up. Is your answer a fact?
Terrific! You're right. The change in color of steam emission is due to the entrained ashes. Now, let's proceed with the second statement. Volcanic eruption once happened can result to an increase in the revenue of an area. Again, volcanic eruption once happened can result to an increase in the revenue of an area. Is it a fact or a bluff? Let us see. Your timer starts now. Time's up. The correct answer is fact. Volcanic eruptions can produce sceneries that can attract tourists and create jobs and businesses for locals, thus resulting to an increase in an area's revenue. Did you get it right? Good job. Now, let's move to number 3. The eruption of Mount Pinatubo in 1991 resulted to a measurable heating of the Earth's surface for a period of almost 2 years. Again, the eruption of Mount Pinatubo in 1991 resulted to a measurable heating of the Earth's surface for a period of almost 2 years. Your 5-second timer starts now. Time's up. This statement is a bluff. The strong winds during the eruption of Mount Pinatubo in 1991 spread the aerosol particles from the plume around the globe, causing the cooling of the Earth's surface for almost 2 years. Did you get it correctly? Awesome. Now, let's move to the next statement. Number 4. Whenever a volcano is about to erupt, the springs and wells around the volcano experience an increase in the water level. Again, whenever a volcano is about to erupt, the springs and wells around the volcano experience an increase in water level. Your timer starts now. What do you think is the answer? If your answer is bluff, then you're correct. And for the last statement, volcanic eruptions and the presence of volcanoes can give humans lots of benefits. Again, volcanic eruptions and the presence of volcanoes can give humans lots of benefits. What do you think is the answer? Your timer starts now. Is this a fact or a bluff? All right, the correct answer is fact. Volcanic eruptions and the presence of volcanoes, though sometimes can cause loss of lives and destruction of properties, they can also help humans. One of the best examples of this is the generation of geothermal energy. Were you able to get all of the answers correctly? Congratulations! Kudos to your grade 9 learners. Indeed, you are amazing. Surely, you are now prepared for our next lesson. Therefore, let's begin. So, here are the objectives for today's lesson. First, to explain what geothermal energy is. Next, to identify sources of geothermal energy. Lastly, to illustrate how geothermal energy can be generated. Since our country is a home to more than 100 of volcanoes, geothermal energy has been tapped from them. But what is geothermal energy? Well, the word geothermal comes from the two Greek words geo, which means earth, and therme, which means heat. Thus, geothermal energy is the energy derived from the heat within the earth. Geothermal energy is also a renewable energy source because heat is continuously produced inside the earth. As for the volcanoes,
Volcanoes are known to be the openings from within the earth, which has a source of magma capable of heating its surroundings, which, on the other hand, can produce geothermal energy. Oh, here's a trivia. Did you know that by the end of 2021, the Philippines ranks third in the world's production of geothermal energy? Well, the first in rank is United States, followed by Indonesia. And according to the Department of Energy, 14.4% of the country's total power generation is produced from geothermal energy. The production of electricity from geothermal energy is cheaper than the electricity production using natural gas, coal, and hydropower. What do you think are the sources of geothermal energy? Can you name some? Okay, you're right. Fumaroles, volcanoes, hot springs, and geysers are some of the sources of geothermal energy. Now, let's tackle them briefly through an activity entitled, What Am I? For this activity, you will be naming the sources of geothermal energy based on the description and photos to be presented. Other clues will also be given to you. I will be reading the description twice, and you will be again given 5 seconds to answer. Are you excited? Then let's start. Number 1. I am a vent in the Earth's crust in which hot melted rocks comes out in the form of lava. What am I? Again, I am a vent in the Earth's crust in which hot melted rocks comes out in the form of lava. What am I? So what do you think is the answer? Your timer starts now. Great job! It's a volcano. Now let's move to number 2. I am a source of water which flows out at a temperature higher than the average temperature of other springs. Again, I am a source of water which flows out at a temperature higher than the average temperature of other springs. What am I? Surely you know the answer to this. Your timer starts now. Okay, if your answer is hot spring, then you are correct. Congratulations. Now, moving on to number 3. I am a hole in the ground where vapors and gases come out. What am I? Again, I am a hole in the ground where vapors and gases come out. What am I? Do you know what that is? Okay, your timer starts now. Excellent. It's a fumarole. Okay, now for the next item. I am actually a spring that occasionally shoots out hot water and steam. Again, I am actually a spring that occasionally shoots out hot water and steam. What am I? Do you know the answer to this? Okay, your timer starts now. Okay, is your answer a geyser? Well done, you're right. Well, I'm very confident that you got all items correctly. To sum it up, volcanoes, hot springs, geysers, and fumaroles are sources of geothermal energy. Geothermal power plants are built in an area where it is particularly hot, just below the surface or near a group of geysers, hot springs, or a place which experiences a volcanic activity.
Now that we know some of the sources of geothermal energy, do you have an idea as to how it is generated? Let's now learn about that. Geothermal energy is very beneficial to humans since we can use the steam and hot water produced from inside the earth in generating electricity and in heating buildings. So, there are two ways by which geothermal energy can be generated. First is through geothermal power plants, and the next one is through the use of geothermal heat pumps. In geothermal power plants, the heat from deep inside the earth is used to produce steam to generate electricity. On the other hand, geothermal heat pumps use the heat coming from close to the Earth's surface to heat water or provide heat for buildings. Do you know how geothermal energy is generated in geothermal power plants? Okay, let's see. The following are the step-by-step process in generating electricity in a geothermal power plant. First, wells are drilled deep into the earth to pump steam or hot water to the surface. Then, when the water reaches the surface, the drop in pressure causes the water to turn into steam. After that, the steam spins a turbine which is connected to a generator that produces electricity. Then, the cooling tower cools the steam, which it condenses back to water. And lastly, the cooled water is pumped back into the earth to begin the process again. And that is how geothermal energy is generated in geothermal power plants. With today's lesson, you have learned that the presence of a volcano in an area is not bad at all because geothermal energy, which is a clean and renewable energy source, can be tapped from it. The production of electricity from geothermal energy is cheaper than the electricity production using natural gas, coal, and hydropower. With that, let's check your understanding for today's lesson through a simple activity entitled You Complete Me. For this activity, you have to state the word that completes the given statement. In addition to that, a word bank is also provided for you where you can choose your answers from. Furthermore, I will be reading the statements twice, and you will be given 5 seconds to answer. You may also write your answers on your paper, or you may also key in your answers on the comment section of our Facebook Live. Are you now ready? All right, let's start. Number 1. Blank is the energy that comes from the heat within the earth. Again, blank is the energy that comes from the heat within the earth. Your timer starts now. Okay, so what word completes the statement? Correct, it's geothermal. Next one for number 2. The hole in the ground where vapors and gases come out is called blank. Again, the hole in the ground where vapors and gases come out is called blank. Okay, you have your timers now. Okay, is your answer fumarole? Then you're right. Congratulations. Okay, now let's move to number 3. A blank is a vent in the Earth's crust in which hot melted rock comes out.
Again, a blank is a vent in the Earth's crust in which hot melted rocks comes out. What do you think is the answer, learners? Your timer starts now. All right, the correct answer is volcano. Did you get it right? Awesome. Now let's move to the next one. Number 4. Geothermal energy can be generated through geothermal power plants and geothermal blank. Again, geothermal energy can be generated through geothermal power plants and geothermal blank. So what do you think is the missing term? Your timer starts now. Okay, terrific. It's heat pumps. And lastly, for number 5, in geothermal power plants, the heat from deep inside the earth is used to produce blank to generate electricity. Again, in geothermal power plants, the heat from deep inside the earth is used to produce blank to generate electricity. So what do you think is the answer? Your timer starts now. Okay, if your answer is steam, then you are correct. Well, I'm very positive that you get all of the 5 items correctly. Now, let's perform another activity. This time, we will check your learnings as to how geothermal energy is processed in geothermal power plants to be transformed into electricity. This activity is entitled, What's Next? In this activity, you are going to identify the proper sequencing of the procedures on generating geothermal energy through geothermal power plants. You just have to write the letters that corresponds to the events in the correct manner in a period of 10 seconds. After I have read all of the procedures, your timer will start. So here is it. For A, the steam spins a turbine which is connected to a generator that produces electricity. For letter B, the cooled water is pumped back into the earth to begin the process again. For letter C, when the water reaches the surface, the drop in pressure causes the water to turn into steam. Letter D, cooling tower cools the steam and condenses it back to water. And lastly, for letter E, wells are drilled deep into the earth to pump steam or hot water to the surface. So, what do you think is the correct sequence on geothermal energy generation by geothermal power plants? Your 10 seconds starts now. Okay, do you already have your answer? All right. The correct answer is E, C, A, D, and letter B. Did you get it right? Terrific! Okay, I hope that you have learned something essential from our lesson for today. But before we end our lesson, may I just request you to write down your assignment. Kindly search and read about the advantage and disadvantages of using geothermal energy. Again, kindly search and read about the advantage and disadvantages of using geothermal energy. Okay, time flies really fast.
Just keep on tuning to our radio station, DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. I hope you have learned a lot today. I am Teacher Micaela Sinido, your Science Grade 9 teacher broadcaster for today. In the light of the present pandemic, I would like to share this quotation from Marie Curie. Nothing in life is to be feared. It is only to be understood. Now is the time to understand more so that we may fear less. God bless everyone. Have a nice day. Thank you so much. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Natulungan naman ng Department of Agriculture ang 1,294 na magsasaka mula sa Concepcion at La Paz, Tarlac. Nakatanggap ang mga ito ng tulong pinansyal mula sa Rice Farmers Financial Assistance o RFFA ng DA. Pinangunahan ng Municipal Agriculture Office ng Concepcion at La Paz ang nasabing pagbibigay ng tulong pinansyal sa farmers na kabilang sa Registry System for Basic Sector in Agriculture. Katuwang din sa nasabing aktibidad ang Land Bank of the Philippines. Ang bawat isa sa mga ito ay nakatanggap ng cash card na naglalaman ng 5,000 pesos na maaaring makuha ng mga ito sa Land Bank. Nabigyan naman ng tulong pinansyal ang mga magsasaka sa Tarlac City na naapektuhan ng rice tariffication law. 4,155 na magsasaka na 2 hektarya pababa lamang ang sinasaka mula sa Tarlac City ang nabigyan ng 5,000 pesos cash assistance mula sa programang Rice Farmers Financial Assistance ng Department of Agriculture Regional Field Office 3. Katuwang sa nasabing aktibidad ang City Agriculture Office at Land Bank of the Philippines. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Alam mo bang sa bisyo, wala kang panalo? Sa droga, pagkasira ng buhay at karahasan ang hatid sa'yo. Talo ang kalusugan mo't ng ibang tao sa usok ng vape at sigarilyo. Sa labis na alak, peligro sa kalusugan at aksidente ang makukuha mo. Follow us on Facebook for more information. Quit your bisyo now. Tumawag sa DOH Quitline 1558 o sa Helpline 1550. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan.
Alam nyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC 828 AM Radio Filipino Tarlac and viewed at Converge Cable 100. Today is Monday, March 7, 2022. We are now on Lesson 5 of Quarter 3, Week 3, and it is all about the theorems on trapezoids and kites. In today's lesson, you are expected to prove theorems on trapezoids, which means that we identify and classify a trapezoid, identify and classify an isosceles trapezoid, state that the base angles of isosceles trapezoids are congruent, state that the diagonals in an isosceles trapezoid are congruent, and state that opposite angles of an isosceles trapezoid are supplementary. I am Miss Marie Josephine B. Andrade, your teacher broadcaster for grade 9 mathematics. My dear learners, I want you to get your math materials, ruler, protractor, pencil, ball pen, and notebook. If you have your textbook, our lesson is on pages 331 to 334, while in the compendium of notes, it is on pages 17 and 19. I hope you are ready to listen, participate actively as you walk through with me in the world of trapezoids. I am also requesting your 101% attention as we navigate today's lesson. Well, for the past 2 weeks, you have faced the challenge to learn and put into your heart the different conditions of a parallelogram, and looked into the properties to find measures of angles, sides, and other quantities involving a parallelogram. You were also able to prove the theorems on the different kinds of parallelogram, such as a rectangle, a rhombus, a square, and ended up moving with proving the midline theorem. For today, we will be focusing on the discussion on proving theorems on trapezoids and eventually apply them. Come to think of it, don't we wonder and ask one essential question in our lesson: how do I use properties of trapezoids? I hope as we go through the journey on today's lesson, you will be able to answer that question. Let us define some terms. As we recall, trapezoid is a quadrilateral with exactly one pair of parallel sides. I want you to draw a trapezoid ABCD so you have a four-sided polygon with one pair of parallel sides. Name the trapezoid as ABCD. Well done. Great job. A trapezoid has two pairs of base angles. I hope you can identify them. The base angles on trapezoid ABCD are angle A and B. The other base angles are angle C and angle D. Remember that the bases are the parallel sides. The legs are the non-parallel sides. While the base angles of a trapezoid are two consecutive angles whose common side is the base. I hope you were able to name the parts of the trapezoid. I repeat the terms you need to remember on trapezoids.
that the bases are the parallel sides, the legs are the non-parallel sides, while the base angles of a trapezoid are two consecutive angles whose common side is the base. Now, we are ready to face the challenge to know the theorems of a trapezoid for us to answer the essential question of how do I use the properties of trapezoids? I think now we are ready to face the challenge to look onto the theorems on trapezoid. Come on, let us travel to the world of trapezoid. Let us try to understand trapezoid by doing an activity. I want you to get a bond paper, your notebook, or a paper, and draw your rectangle W, X, I, and A, where WX is equal to 7 centimeter and WA is equal to 5 centimeter. On WX, name a point G with 1 centimeter from W and another point N with 1 centimeter from X. Form GA and NI. Measuring it, you will result to equal segments that illustrates an isosceles trapezoid GAIN. Using your protractor, measuring the 4 angles of the trapezoid, I want you to record your findings. Now, I want you to draw the diagonals of GAIN. Use a ruler to measure the diagonals. Record your findings too. Could you now identify 2 pairs of base angles? You are right. You have angle G and angle N. The other angle pair will be angle A and angle 1. Or angle I, I'm sorry. Well done. I repeat, could you now identify 2 pairs of base angles? You have angle G and angle N, and the other pair will be angle A and angle I. Well done. If you compare the measures of the angles in each pair, what did you find? Very good. The measure of the angles in each pair is equal or congruent. Good job. Let us make a conjecture about the measures of the base angles of an isosceles trapezoid. I give you 5 counts to collect your thoughts. 5, 4, 3, 2, 1. Give me one bright idea. Very good. The angles in each pair of base angles have the same measure. Therefore, the base angles in an isosceles trapezoid are congruent. Now, which 2 pairs of angles are opposite each other? True. Angle G and angle I are opposite angles. Also, angle N and angle A. I want you to get the sum of the measures of the opposite angles. What did you find out? True again. The sum of their measure is equal to 180 degrees. Let's make a conjecture about the measures of the opposite angles of an isosceles trapezoid. Well done. You are right that the 2 opposite angles have a sum of 180 degrees. Therefore, the opposite angles of an isosceles trapezoid are supplementary. This time, I want you to compare the lengths of the diagonals. What did you find out? That is true, that the diagonals have equal lengths. Therefore, diagonals of an isosceles trapezoid are congruent. Now you see that from this activity, we were able to discover 3 theorems related to isosceles trapezoid. It is as follows. Theorem 7 from your textbook states the base angles of an isosceles trapezoid are congruent. Theorem 8, opposite angles of an isosceles trapezoid are supplementary. And Theorem 9, that the diagonals of an isosceles trapezoid are congruent.
let us look into Theorem 7, the base angles trapezoid theorem. And it states that if a trapezoid is isosceles, then each pair of base angles is congruent. So, if you draw trapezoid ABCD again, meaning you have a quadrilateral where segment AB is parallel to segment BC, which are the bases, and the non-parallel sides, which are the legs, and you have segment AD equal to segment BC. With that consideration, we are concluding that angle A is congruent with angle B, and that angle C is congruent to angle D. Now, let's see that vividly. Let us have an illustrative example again. I want you to draw an isosceles trapezoid ABCD and mark angle D equal to 85 degrees. And let us together find the measure of the other angles. Are you ready? Did you get it? I will repeat. I want you to draw an isosceles trapezoid ABCD and mark angle D equal to 85 degrees. And let us together find the measure of the other angles. Let us solve that now that you were able to draw isosceles trapezoid ABCD. Since we know that angle D is equal to 85 degrees, therefore, angle C will be equal to 85 degrees too. Why? It is because it is stated on the theorem that base angles of an isosceles trapezoid are congruent. How do we find then the measure of angle A and angle B? Well, angle A will be equal to 95 degrees. If you got that, well done. Very good. For those who are confused, why? The only reason for that is angle D and angle A are said to be supplementary, meaning when we add angle D and angle A, the sum is 180 degrees. Did you get it? I just said that angle A and angle D are supplementary. Therefore, the sum of their measure is 180 degrees. Since angle D is 85 degrees, subtracting that from 180 degrees, you will get 95 degrees. That will be the measure of angle A. Now, since angle A and angle B are base angles, and base angles are equal, therefore, angle B is equal to 95 degrees. I hope you were able to keep up. Good job. Let us have another example. Draw PQRS is an isosceles trapezoid. I will give you 5 counts to draw it. 5, 4, 3, 2, 1. And find the measure of angle P, measure of angle Q, and the measure of angle R. I want you to mark angle S, whose measure is 50 degrees. Looking at the illustration, you will see angle S and angle R are your base angles, meaning their measure will be the same. So angle R will be 50 degrees. How about angle P or angle Q? You are right. Angle S and angle P are supplementary angles. Therefore, the sum of their measure is 180 degrees. Since angle S is 50 degrees, therefore, angle P will be correct, 130 degrees by getting their difference. And since angle P and angle Q are your base angles on your isosceles trapezoid PQRS, and angle Q then measures 130 degrees too. Wow! We are done with one theorem of isosceles trapezoid. Base angles are equal. Let us move on to Theorem 8, the diagonals of a trapezoid theorem that states a trapezoid is isosceles
if and only if its diagonals are congruent. Draw isosceles trapezoid ABCD again. I'll give you 5 counts to do it. 5, 4, 3, 2, 1. Then I want you to draw the diagonals of trapezoid ABCD. Do you remember what diagonals are? Well, a diagonal is a line segment joining two non-consecutive vertices. Were you able to do it? You should have line segment AC and line segment BD inside the trapezoid. We can only say that trapezoid ABCD is isosceles if and only if segment AC is congruent with segment BD. Let us have an illustrative example. Using isosceles trapezoid ABCD, if segment AC is equal to 15 centimeter, let us find the length of segment BD. How do we solve that? Well, since segment AC is equal to segment BD, then the measure of segment BD is equal to 15 centimeter. Why? Simply because diagonals of isosceles trapezoid are congruent or equal. Wow, and we are almost done on proving the theorems of trapezoid. Let us move on. Theorem 9 that states if a quadrilateral is an isosceles, then the opposite angles are supplementary. So going back to trapezoid ABCD, getting the sum of opposite angles, which are the measure of angle A plus the measure of angle C, is equal to 180 degrees. Same is true as we get the measure of angle B plus the measure of angle D is equal to 180 degrees too. Let us have an illustrative example of that theorem. In isosceles trapezoid ABCD, angle A is equal to 112 degrees. We are asked to look for the measure of angle C. Since angle A and angle C are opposite angles of an isosceles trapezoid, therefore the sum of angle A and angle C is equal to 180 degrees. By substitution, angle A now will be 112 degrees. By transposition, angle C now is equal to the difference of 180 degrees and 112 degrees. The result then is that angle C is equal to 86 degrees. Now, time ran so fast and we did it. We were able to look into the theorems on trapezoids. If a quadrilateral is an isosceles trapezoid, then its base angles are congruent. If a quadrilateral is an isosceles trapezoid, then the diagonals are congruent. If a quadrilateral is an isosceles trapezoid, then the opposite angles are supplementary. Let us check on what we have learned. I want you to write your answers in your lecture notebook. Or to those who are in my live streaming, you may write your answers on the chat box. I will give you 5 counts to answer the following statements. You just need to write true if the sentence is correct and false if it is not. Are you ready? First, a trapezoid has at least one pair of parallel sides, true or false. A trapezoid has at least one pair of parallel sides, true or false. 5, 4, 3, 2, 1. You're right. The answer is true. Second, the leg as of any trapezoid are congruent. The leg as of any trapezoid are congruent. True or false? 5, 4, 3, 2, 1. You're right. It is false. Third,
The base angles of an isosceles trapezoid are congruent. The base angles of an isosceles trapezoid are congruent. True or false? 5, 4, 3, 2, 1. You're correct. It is true. Wow, that was great. I hope you had fun answering those questions. And I hope you all got the 3 answers. Now I want you to draw an isosceles trapezoid, BEDC, for our next activity. I want you to draw isosceles trapezoid, BEDC. Draw an arc on angle B and name it as angle 1. Same will be done on angle E. Mark it with angle 2, angle C with angle 3, and angle D with 67 degrees. I hope you got it. I repeat, draw an arc on angle B and name it as angle 1. Angle E, mark it angle 2. Angle C, mark it with angle 3. And angle D with 67 degrees. What is the measure of angle 1, 2, and 3? I will give you 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Well, the measure of angle 1 is 113 degrees. Why? Because angle B and angle D are supplementary. Therefore, 180 degrees minus 67 degrees is equal to 113 degrees. And this is equal to the measure of angle 2. Why? Because angle 1 and angle 2 are base angles. And base angles of isosceles trapezoid are congruent. What then is the measure of angle 3? Well, you're right. The measure of angle 3 is equal to the measure of angle D. And that is 67 degrees because base angles are congruent. Wow, you are great. Let us have some more sample practice. What if you are given in a trapezoid ABCD, AB is parallel to CD, and BC is equal to AD? Find the measure of angle D. Could I give you 5 counts? AB is parallel to CD. BC is equal to AD. Find the measure of angle D. Here we go. 5, 4, 3, 2, 1. Knowing that the measure of angle C is 65 degrees, let us find angle D. That is great. You are correct. The measure of angle D is equal to 65 degrees. How did you get that? The base angles of an isosceles trapezoid are congruent. Well done. Let us have another example. PQRS is a trapezium in which PQ is parallel to RS. If angle P is equal to angle Q, which is equal to 40 degrees, find the measures of other 2 angles. Give you again 5 counts. 4, 3, 2, 1. The answer will be 140 degrees will be the measure of the angle. Let us try another example. In trapezoid ABCD, angle B is equal to 120 degrees. Find the measure of angle C. Give you 5 counts. 4, 3, 2, 1. What did you get? You are right. The measure of angle C is 60 degrees. Why? Opposite angles of isosceles trapezoid are supplementary. You are correct. Base angles of an isosceles trapezoid are congruent. Well, you are indeed doing great. Let us try another example. In a quadrilateral, the angles are in the ratio 4:5:3:6. Find the measures of each angles. I think this time you need a little more time. I will give you 15 counts. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. How did you get that? True, you need to add all the parts of the ratio summing up to 18 and divide 360 by it, and you will get 20. After which, you simply multiply 20 with the given ratio to get the measure of each angle. That is why you got 80 degrees, 100 degrees, 60 degrees, and 120 degrees. What if you are given this? If the three angles in the trapezoid are 130 degrees, 120 degrees, 50 degrees, and 2x degrees, find x and the fourth angle. Is it difficult? It just seems to be, but it is similar to what we have done on the previous problem. That is to simply add all the measures of the four angles, and it is equal to 360 degrees. Add all the four angles. What did you get? Correct, it is equal to 300 degrees. We leave the variable behind, meaning you get the difference of 360 degrees and 300 degrees, you will get 60 degrees. Divide both sides by 2 and the value of x will be 30 degrees. Well done. Therefore, what is the measure of the fourth angle? It will be 60 degrees. Wow, that was great. You did very well. Just go back on the theorems and master them with the help of the examples given to you. To end our day together, I have a little do you know that on trapezoids. Are you ready? Do you know that a handbag is often designed with two trapezoids as the largest sides of the purse? The top and bottom of each sides are parallel, but the top edge is usually shorter than the bottom edge. Similarly, a truss bridge often features multiple trapezoids along the sides that connect the base of the bridge to the structure overhead. The steel or aluminum supports form adjacent trapezoids, with the two parallel sides being the top and bottom of the bridge sides. In modern architecture, trapezoids are often used to create unusual shapes, both for the entirety of a structure and for individual elements. Additionally, the windows used A-frame gables are typically shaped like trapezoids. The parallel sides of each shape run left to right, with the bottom sides horizontal and the upper sides slanted upward to form the triangular gable end. Wow, you have seen practical examples of trapezoids too. Well, that is all for now. Again, I want you to review what we have learned today. Go back and practice correctly. And for our next meeting, I want you to read theorems on kites for the next lesson. Enjoy every mathematical experience. This is Miss Marie Josephine B. Andrade, your mathematics anchor teacher for today. Stay healthy and stay safe. God bless. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. 1 FM. One lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita.
This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Ginoong Joel M. Grande, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Pada-Pada Santa Ignacio Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, at sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na siguradong tumpak, iyak, at tatatak. Handa ka na ba sa ating talakayan at mga pagsasanay ngayong araw? Mabuti kung ganoon. Ihanda na ang iyong sarili, gayon din ang iyong compendium at self-learning activity sheets sa 3 markahan. Gayon din ang iyong mga sagutang papel at panulat. Kung may katanungan, maaari ninyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o i-send sa aking cellphone number na 0930-420-1381. Uulitin ko, 0930-420-1381. At aking sisikaping tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung sakaling hindi masagot, huwag mag-alala dahil sasagutin ko naman ito offline. Mga kapantas, hindi naman masamang balikan ang nakaraan, lalo na at magiging susi ito sa kinabukasan. Naniniwala ba kayo rito? Upang lubos nating maintindihan ang ating bagong talakayan ngayong araw, tayo muna ay magbalik tanaw sa huling paksang tinalakay ni Ma'am Ruela Torres tungkol sa pang-uring nagpapasidhi ng damdamin. Sa pamamagitan nito, masusukat natin kung gaano nakalawak ang inyong kaalaman kaugnay sa nakaraang aralin. Subukan ninyong sagutin ang mga katanungang aking babanggitin. Ito ay inyong sasagutan sa inyong sagutang papel at bibigyan ko lamang kayo ng 3 segundo upang itala o isulat ang inyong mga sagot. Kung handa na kayo, atin na itong simulan. Unang katanungan. Ito ay isang uri ng tulang liriko na pumapaksa sa damdamin katulad ng kalungkutan, kasawian, at kaligayahan. Ulitin ko ang tanong. Ito ay isang uri ng tulang liriko na pumapaksa sa damdamin katulad ng kalungkutan, kasawian, at kaligayahan. I-type na sa comment section sa ating Facebook Live ang tamang sagot. 3.
2, 1. Kung ang sagot mo ay elihiya, magaling. Tama ang iyong sagot. Sunod na tanong, ito ay ginagamit sa pagpapasidhi ng damdamin at kaisipan ayon sa intensidad ng pagkakaayos ng kahulugan. Uulitin ko ang tanong, ito ay ginagamit sa pagpapasidhi ng damdamin at kaisipan ayon sa intensidad ng pagkakaayos ng kahulugan. Uli, i-type na sa comment section sa ating Facebook Live ang wastong sagot. 3, 2, 1. Kung ang sagot mo ay tiny, mahusay. Tumpak ang iyong sagot. Sunod na katanungan, ito ay isa sa mga bahagi ng pananalita na naglalarawan sa tao, bagay, pook at pangyayari. Ulitin ko, ito ay isa sa mga bahagi ng pananalita na naglalarawan sa tao, bagay, pook at pangyayari. Muling i-type ang iyong sa comment section ang iyong sagot sa ating Facebook Live. 3, 2, 1. Kung ang sagot mo ay panguri, matalino dahil ang iyong tugon ay wasto. Hinalakay na rin na ang pagpapasidhi ng damdamin ay isang uri ng pagpapahayag ng saloobin o emosyon. Ito ay sa paraang papataas ang antas nito. Halimbawa na lamang, kapag tayo ay iniwan o pumanaw ang isa sa mahal natin sa buhay, hindi ba't sisidhi ang ating damdamin at mapupuno ng iba't ibang emosyon? Narito ang isang halimbawa. Maaari mo bang iayos o iantas ang mga salita batay sa sidhi at bigat nito? Bilang isa ang may pinakamababang sidhi at bilang 4 naman ang pinakamataas. Ito ang mga salita: ganid, damot, sakim, gahaman. 3, 2, 1. Kung ang sagot mo ay damot bilang 1, sakim bilang 2, gahaman bilang 3, ganid bilang 4, napakahusay. Tama ang iyong sagot. Kung iisipin natin, pare-pareho lamang ang kahulugan. Ngunit magkakaiba ang antas o sidhi nito. Binabati ko kayo mga kapantas dahil inyo pang nababatid ang huling paksang tinalakay. Sa pagtalakay sa ating bagong aralin sa araw na ito, inaasahan ko na matatamo mo ang mga sumusunod na mga mahalagang kasanayan. Unang kasanayan, na isusulat ang isang anekdota o liham na nangangaral. Isang halimbawang elihiya. Pangalawang kasanayan, nabibigyang tuna ang mga nakitang paraan ng pagbigkas ng elihiya o awit. Bilang formal na panimula sa ating talakayan ngayong araw, narito ang isang larawan. Sa loob lamang ng 20 segundo, nais kong magsulat kayo ng simple ngunit makabuluhang mensahe batay sa inyong pagsusuri sa larawang inyong nakikita. Ang inyong oras ay magsisimula na. Na ang inyong oras at nais ko ang simpleng mensaheng inyong naisulat ay inyong bigkasin sa harap ng inyong mga magulang matapos ang pag-aaral natin ngayong hapon. Siguradong magiging makabuluhan na naman ang talakayang ito dahil kayo ay matututo kung paano magsulat ng elihiya. Handa ka na ba? Handa na ba kayo? Handa na ba lahat ng mga kapantas? Buksan ang isip at puso para sa isa na namang makabuluhang talakayan. Ang hirap magsulat, lalo na kung hindi ito ang iyong hilig. Pero napakadali kung ikaw ay may pinanghuhugutan. Kung ikaw ay bigo, masaya, malungkot, at lahat pa
pa ng emosyong pwede mong maramdaman at naranasan ay maaari mong gamitin upang ikaw ay makapagsulat. Sa pagsulat, mayroon tayong dapat isaalang-alang na mga tuntunin upang maging maganda at maayos ang ating pagsulat. Ngayon, alamin natin kung ano-ano ang mga dapat isaalang-alang sa pagsulat ng elihiya. Una, ang tema. Ito ang pangkabuuang kaisipan ng elihiya. Ito ay kadalasang konkretong kaisipan at pwedeng pagbasihan ang mga karanasan. Ano ang nais mong isulat na elihiya? Kailangan ito ay naglalaman ng tunay na damdamin ng may akda. Ito ay naglalaman ng kalungkutan, kasawian o kaligayahan. Depende ito sa nais ipabatid ng may akda sa tagapakinig o mambabasa. Ang importante ay bunga ito ng totoong damdamin upang mas maging epektibo at maganda ang elihiya. Sa mga halimbawa ng elihiya, malalaman natin agad kung ang tema nito ay malungkot, makikita mo naman lahat ng tagapakinig ay umiiyak. Ganoon din naman kung masaya, lalo na kung babalikan ang mga nakawiling gawain ng mga yumaong mahal sa buhay. Pangalawa ay ang tauhan. Ito ang taong kasangkot sa tula. Sila ang nagbibigay buhay at kulay sa akda. Para kanino ang elihiya? Sino ang nais mong alayan ng elihiyang gagawin o isusulat mo? Pangatlo ay ang tagpuan. Ito ay ang panahon at lugar na pinangyarihan ng tula. Kaapat, ang kaugalian bilang tradisyon, kinamulatan o kinagawian. Dapat maramdaman ng mga tagapakinig sa elihiyang gagawin mo ang kaugalian o tradisyon na iyong kinamulatan upang maging kapanipaniwala at makasabay sa iyong sinasabi ang mga tagapakinig. Kalima, ang wika. Ang wikang gagamitin ay maaaring formal. Ito ay ang salitang standard o maaari rin namang informal. Ito ay madalas gamitin sa pang-araw-araw na pakikipag-usap. Mahalaga na ang wikang gagamitin ay naiintindihan ng lahat. Kaanim, ang simbolismo. Ito ay ang paggamit ng simbolismo para magpahiwatig ng isang ideya o kaisipan. Ikapito ay ang damdamin. Napakahalaga ng damdamin sa pagsulat ng elihiya dahil ito ang unang mararamdaman ng mambabasa habang binibigkas ang elihiyang nagawa. Nakasalalay dito ang emosyon na pwedeng maramdaman ng iyong mga tagapakinig. Iyan nga ang mga dapat tandaan sa pagbuo o pagsulat ng elihiya. Nakasunod ba kayo sa ating tinalakay? Natutuwa ako at nakasunod kayo sa ating pagtalakay. Iyak ay magagamit ninyo ang mga ito sa inyong simulain upang lalong lumawak ang inyong alaman sa pagbuo ng elihiya at hinding talakayin sa pamamagitan ng pagsusuri sa nilalaman ng sikat na elihiyang mula sa butan na isinalin ni Pat B. Villafuerte, kinamagatang Elihiya sa Kamatayan ni Kuya. Sa nakaraang episode ng Aral TarlakHenyo ay nabanggit sa inyo mga kapantas na basahin muli at panoorin ang elihiyang nabanggit. Kaya naman, kung handa na ang lahat, simulan na natin. Unang tanong, angkop ba ang inyong pinakinggang akda sa kahulugan ng elihiya? Uulitin ko ang tanong, angkop ba ang inyong pinakinggang akda sa kahulugan ng elihiya? Itala na sa ating comment section sa ating Facebook Live ang inyong kasagutan mga kapantas. Ayon kay Jillian Fiona de Guzman, ang elihiya sa kamatayan ni Kuya ay angkop na angkop sa kahulugan ng elihiya sapagkat ipinakita rito ang pagdadalamhati at paggunita sa buhay ng yumao. Napakahusay mga kapantas! Sumunod na tanong,
Pasok ba lahat ang mga elemento ng elihiya sa binasang halimbawa? Uulitin ko ang tanong. Pasok ba lahat ang mga elemento ng elihiya sa binasang halimbawa? Mula kay Jovel Viloria, opo, nangibabaw talaga ang mga elemento ng elihiya dahil sa simula pa lamang nito ay ipinakita na ng persona ang kanyang pag-alaala sa kanyang yumaong mahal sa buhay. Ang galing naman ninyo mga kapantas! Sunod na katanungan, paano ang ginawang pagbigkas sa elihiyang iyong napakinggan? Uulitin ko muli ang tanong. Paano ang ginawang pagbigkas sa elihiyang iyong napakinggan? Uli, itala na ang inyong sagot sa ating comment section sa ating Facebook Live. Mula naman kay Yena Pakun, patay po sa aking napanood sa YouTube, sa elihiyang ito ay talaga namang kahit sino ay madadala sa emosyong ibinigay ng bumigkas at talaga namang nakakalungkot mawala ng mahal sa buhay. Matalino mga kapantas, magpatuloy tayo. Para sa ikaapat na katanungan, nauunawaan ba ang mga salita na ginamit sa akda? Uulitin ko ang tanong. Nauunawaan ba ang bawat salita na ginamit sa akda? Muli mga kapantas, i-comment na ang inyong mga kasagutan sa ating Facebook Live kung naunawaan ba ang mga salitang ginamit sa elihiya. Ayon naman kay Tisha Angelica Manong, opo, lubos ko itong nauunawaan sapagkat gumamit ang persona o may akda ng mga payak o simpleng mga salita. Aba, napakahusay ninyo mga kapantas. Dumakot tayo sa susunod na katanungan. Katanungan bilang 5. Angkop ba sa emosyon ng nagsasalita ang damdaming dapat maramdaman ng mga tagapakinig? Uulitin ko ang tanong. Angkop ba sa emosyon ng nagsasalita ang damdaming dapat maramdaman ng mga tagapakinig? Type na ang mas sagot sa ating comment section sa ating Facebook Live. Mula kay Daphne Dayan Bandales, opo, ang emosyon na nagsasalita ay angkop sapagkat makikita at madadama sa boses ng bumigkas ang pigati. Sa nilalaman ng elihiya o akda, mararamdaman mo rin ang pigati at pangungulila sa isang mahal sa buhay na pumanaw. Natutuwa ako at pinakinggan mong mabuti ang elihiya sa kamatayan ni Kuya. Magaling mga kapantas! Para naman sa ika-6 na tanong, magpatuloy tayo mga kapantas. Sino-sino ang mga tauhan sa binasa? Uulitin ko. Sino-sino naman ang mga tauhan sa binasa? Uli, tala na ang inyong mga sagot sa ating comment section sa ating Facebook Live. Mula kay Mark James Tolinada, ang mga tauhan sa binasang elihiya ay sina Ina, si Pema, at ang nakababatang kapatid na siyang nagsilbing persona sa akda. Matalino mga kapantas! Good job! Sunod na tanong, saan ginanap ang elihiyang binasa? Uulitin ko, saan ginanap ang elihiyang binasa? Sino kaya makakakuha ng tamang sagot? I-type na sa ating comment section sa ating Facebook Live. Ayon naman kay Sagani Tabakero, ang pinag-ugatan ng elihiya sa kamatayan ni Kuya ay sabutan. Ang bansang ito ay walang pampang na matatagpuan. Ito ay matatagpuan sa bundok ng Himalaya sa pagitan ng India at China
sa Silangang Asya. Kaya maaaring ito po ang lugar na pinagganapan ng elihiyang binasa. Tumpak, napakagaling. Lubos akong nagagalak mga kapantas. Tumapon naman tayo sa ikawalong tanong. Nalito ka ba sa mga salitang ginamit sa akda? Ulitin ko. Nalito ka ba sa mga salitang ginamit sa akda? Mula kay John Elisha Twain Papun, hindi po. Dahil ang salitang ginamit sa akdang ito ay payak. Kung kaya't bilang mambabasa at tagapakinig, madali ko lamang po itong naunawaan. Lubos akong natutuwa kung gayon. Matalino mga kapantas, ipagpatuloy pa natin. Para sa ikasyam na katanungan, ano ang mga simbolong ginamit sa akda? Uulitin ko ang tanong. Ano ang mga simbolong ginamit sa akda? Comment na kung ano mga simbolong ginamit sa elihiyang inyong napakinggan o binasa. Mula naman kay Mary Rose Zana Costa, ang mga simbolong ginamit po sa akda ay ang mga larawang guhit, aklat, larawan, poster at tala-arawan. Ang mga bagay na ito ang siyang kumakatawan sa yumaong mahal sa buhay. Mga bagay na nagpapaalala sa mga pagsusumikap at pagpapagal. Lodi mga kapantas, napakahusay na tugon. Para naman sa ikasampu at huling katanungan, ano naman ang naramdaman mo habang ito ay iyong binabasa? Uulitin ko ang tanong. Ano naman ang naramdaman mo habang ito ay iyong binabasa? Mula kay Jamila Bianca Manuel, malungkot po. Tama ka, kapantas. Lahat tayo ay may iba't ibang pananaw at damdamin hinggil sa paksa. Ngunit sa bahaging ito, marahil pareho tayong nalungkot. Sino nga naman sa atin ang magiging masaya kung ang taong mahalaga sa atin ay pumanaw sa panahon at oras na hindi inaasahan? Binabati ko kayo mga kapantas. Palakpakan ang inyong mga sarili sa pagsagot ng mahusay at tama sa mga katanungan. Ngayon ay kayo naman ang bibigyan ko ng pagkakataon upang magsulat ng sarili ninyong elihiya. Mag-isip ng malalim, isipin ang taong nagpapasaya sa inyo sa araw-araw. Isipin kung bakit kayo masaya kapag kasama siya. Isipin ang mga bagay na ginawa nila para sa inyong kapakanan. Isipin kung gaano ninyo kayo kamahal na pati sarili niyang buhay ay kaya niyang isakripisyo alang-alang sa inyo. Sino ang taong inyong naiisip? Ina, ama, kuya, ate, lolo, lola, tita, tito, kaibigan ba o kasintahan, o ang iba pang mahalaga sa atin? Sa puntong ito, isipin mo kung ang taong iyon ay pumanaw ng biglaan. Ano ang nais mong sabihin sa kanya? Paano mo ipaparamdam ang iyong pasasalamat at pagmamahal? Sa pagsulat ng iyong sariling elihiya, isulat ang nais sabihin sa taong naiisip. Sulat ito sa isang buong papel. Pagkatapos, bigkasin ang ginawang elihiya o awit sa harap ng kamera at isumiti ito sa iyong guro sa pamamagitang Facebook Messenger. Kung ang mag-aaral ay walang anumang gadget, maaaring magsilbing hurado ang iyong mga magulang. Isaalang-alang sa pagsulat ang elemento ng elihiya na ating tinalakay. Ang gawain ito ay magsisilbing takdang aralin na iyong ipapasa sa inyong guro. Narito ang pamantayan sa inyong takdang aralin. Una, may orihinalidad at akma sa paksa ang elihiya o awit na nabuo. Ito ay may laang puntos na 5. Kalawa, gumamit ng tamang pahayag sa pagpapasiti ng damdamin, kaya't lutang na lutang ang damdaming nais ipaiwati. Ito rin ay may laang puntos na 5. Ikatlong pamantayan, nalapatan ng akma at kahaya-ayang himig ang nabuong tula. Ito ay may 5 puntos. Huling pamantayan, naging kawili-wili at nahikayat ang lahat ng makikinig. Ito rin ay may laang 5 puntos. Kabuuang puntos, 20.
narito rin ang magiging interpretasyon ng inyong makabuluhang puntos. Kapag ikaw ay nakakuha ng 20 puntos, ibig sabihin ikaw ay napakahusay sa pagsulat. Kapag 15 puntos naman, mahusay. 10 puntos, nakakuha ng 5 puntos at nangangailangan pa ng pagsasanay sa pagsulat o pagbuo ng ilihiya. At dyan na nagtatapos ang talakayan natin ngayon araw. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay may sagawa at maibahagi sa iba. Laging pakatatandaan mga kapantas, habang tayo ay nabubuhay, sikapin nating iparamdam ang pagmamahal sa mga taong mahalaga sa atin bago mahuli ang lahat. Isa na namang makabuluhang paksa inyong natutuhan sa araw na ito. Sana'y nagsilbing aral na ito upang mas maging malapit tayo sa mga taong mahal natin. Naway lahat ng inyong naaral na napulot ay inyong maisabuhay. Muli, ako si Ginoong Joel M. Grande, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9 na nagmula sa Padapadan National High School. Ako rin ang sumulat ng script na ito at ipinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, talupuro ng Corazon Aquino High School. Samahan ninyo akong libutin ang mahiwagang mundo ng panitikan gamit lamang ang aklat at panulat. Takipan na din ang malikhaing isipan at mapaglarong imahinasyon. Hanggang sa muli mga kapantas! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ibinahagi ni Tarlac 1st District Congressman Jaime D. Cuangco ang mga proyektong ipinatupad nito para sa mga Tarlakenyo. Aniya, bilang inyong lingkod, ang aking tungkulin ay hindi lamang sa pagbuo ng mga batas, kundi kasama rito ang paggawa ng mga programang pangkaunlaran. Ilan sa mga programa at proyektong ipinatupad nito ay ang medical assistance sa mga indigent patients o MAIP, tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD, assistance to individuals in crisis situations o AICS at TESDA training. Ang mga nasabing proyekto ay nakapagbigay ng tulong sa napakaraming mga Tarlakenyo. Para sa iba pang mga detalye, panoorin. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Purok Elementary School, Pura Tarlac,
sa bayan ng Kapas, Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Magandang hapon sa ating lahat, lalo na sa ating mga taga-subaybay ng ating Project Shine Aral TarlakHenyo dito sa DCTC Radyo Pilipino 828 AM Radio. Magpapanood din ito sa RTV Tarlac Channel 26. Ako po ang inyong segment host, Diana Bifapun, Master Teacher 1 mula sa bayan ng Hirona, isa ring kasalo enthusiast. Ngayong hapon, mapalad tayo na tayo ay magkakasamang muli at sasamahan tayo ng mga magagaling at talagang expert pagdating sa araling panlipunan. Okay, uunahin na natin ang ating Principal 2 ng Paniki North Central School na isa ring kasalo enthusiast, walang iba kundi si Dr. Lab Varagas. Magandang hapon, Dr. Lab! Hello, magandang hapon po, Miss Diana Facun. Magandang hapon po sa lahat ng mga ating tagapakinig at tagapagsubaybay ng RTV, Aral TarlakHenyo. Pagbati po sa mga taga-paniki, mga kapwa Panikenyo at Tarlakhenyo. Kasama din po natin ang Head Teacher 6 ng Tarlac National High School. Walang iba ang napakasipag at napakahusay na si Sir Jomar J. Pansipra. Good afternoon, Sir Jomar! Magandang hapon po, Ma'am Diana. Isang pagbati ng kapayapaan sa lahat ng mga mag-aaral, sa aking mga kapwa-guro, sa mga magulang, at sa lahat ng mga taga-subaybay po ng napakabuluhang programang ito. Gayun din, isang maalab na hapon po sa aking mga kapwa-kasamahan na mga AP Learning Specialists, mga AP Leaders, Head Teachers. Maraming salamat po sa pag-tune in at iniimbitahan ko po kayo na makinig maigi dahil nakatitiyak ako na marami tayong matututuhan sa ating paksa ngayong hapong ito kasama ang aking kapwa-panelist, Dr. Lovelia Paragas. Okay, kumusta naman kayo dyan, Ma'am Love at saka Sir Jomar? Umuulan ba dyan? Hindi naman umuulan dito, Ma'am Dayan. Payapa at maayos ang paligid. Ay, Sir Jomar. Dito naman, medyo tumila na yung ulan kanina, ma'am, pero kanina, malakas ang ulan dito. Kaya nag-aalala ko baka magkaroon ng power interruption. Pero so far, so good, ma'am. Okay, salamat naman. Pero kahit anumang ulan o gaano man ito kalakas, ay hindi ito magpapatigil sa ating desire para i-share sa mga kabataan, sa ating mga nakikinig, sa ating mga manonood, ang isang napakagandang topic na kung saan tayo ay pag-uusapan natin ang kasaysayan ng bayan ng Paniki. Tamang-tama yan, Sir Jomar at saka Dr. Love, di ba? Kayo, both of you are from Paniki. At ako naman ay, although from Hirona ko, yung aking baryo ay yung boundary ng Paniki at saka Hirona. So, sa kabilang kanto, Paniki na sa amin. So, very close din ang Paniki sa atin. So, ang pag-uusapan natin ngayong hapong ito ay tungkol sa kasaysayan ng Paniki. Ang Paniki, gaya ng ibang lugar sa lalawigan ng Tarlac, ay isang makasaysayang lugar. Okay, bakit nga ba ang pagkakatatag ng Paniki ay napakahalagang pangyayari sa probinsya? Para ipaliwanag ito, maaari nating tanungin si Dr. Lab tungkol dito. Dr. Lab, maaari mo bang ipaliwanag kung bakit napakahalaga ng pagkakatatag ng Paniki sa kasaysayan ng probinsya ng Tarlac? Dr. Lab? Opo, ma'am. Salamat, Ma'am Dayan. Alam niyo ba na talagang mahalaga ang pagkakatatag ng Paniki sa kasaysayan ng lalawigan ng Tarlac?
Matatandaan natin sa mga unang talakayan dito sa Kasalo sa Radyo na ang hilagang bahagi ng Tarlac ay bahagi ng lalawigan ng Pangasinan. So bago pa pangalanang paniki ang ating bayan, ito muna ay nakilala noon bilang Manggang Marikit. Opo, tama ang narinig ninyo, Manggang Marikit. Ito ang unang sityong nabuo sa timog na bahagi ng Pangasinan. Ulitin ko po, una itong sityo sa timog ng Pangasinan. Ang Pangasinan kasi ay mayroong mga 7 sityo. Ang mga ito ay ang Binalatongan na siya ngayong bayan ng San Carlos City, ang Manawag, ang Bagnotan na siya ngayong Dagupan, ang Lingayen o Lingayen ngayon, Urbistondo, Malangge na siya ngayong Bayambang, at Telbang o Bautista, at ang Manggang Marikit. Nakita na ito ni Martin de Goiti, isang Kastilang pinuno noong 1571. So ano nga bang ibig sabihin ng Manggang Marikit? May matandang kwento na sa lugar na ito naninirahan ang isang napakarikit o napakagandang dalaga. Siya ay may 2 masugid na tagahanga o manliligaw. Hindi alam ng dalaga ngayon kung sino sa kanilang 2 ang sasagutin, sapagkat parehas niya silang gusto. Kaya ang ginawa ng dalaga, sinagot niya silang 2. So salawahan si dalaga. Kaya nang malaman ng 2 binata ang ginawa ng dalaga, naghiganti ang mga binata. Ang magandang dalaga ay ibinitin sa puno ng mangga sa may plaza. Kaya doon po nakuha ang pangalang Manggang Marikit. Oh, ganun pala, Dr. Love. Manggang Marikit ang tawag ng unang panahon. So, Manggang Marikit, paniki. So, paano naging paniki? So, Sir Jomar, baka pwede mo namang i-share sa amin kung ano yung na found out mo, ano yung na-research mo. Paano yung Manggang Marikit, paano siya nabago sa kasalukuyan nitong pangalan? Isang napakagandang katanungan yan, Ma'am Diana. Maraming mga Ilocano mula sa Hilaga ang nakipagkalakalan sa may bandang timog ng Manggang Marikit. Ang mga Ilocano ay namangha sa mga paniki na nakabitin sa mga puno ng malalawak na gubat malapit sa ilog sa may bandang timog ng Manggang Marikit. Dahil sa napakaraming paniki na makikita roon, ang Manggang Marikit ay pinalitan ng pampaniki. Sa salitang Iloco, ito ay nangangahulugang paniki. Noong dumating ang mga Kastila sa pampaniki, nahihirapan silang bigkasin yung pampaniki. Kaya ang ginawa nila, mas pinaiksi nila ito. So mula sa Manggang Marikit na naging pampaniki, ito ay naging Pueblo de Paniki o bayan ng Paniki. Yun po, Ma'am Diana. Wow, ganun pala yun. Kaya akala ko nung una, Sir Jomar, Dr. Lab, kasi di ba pag yung boundary ninyo, pag pupunta ka sa Paniki, mayroong revolto doon ng Paniki. Akala ko pa lang yung design. So may significant pala ito sa history. So, Dr. Lab, may nabanggit ka sa akin nung research seminar natin na yung angkan ng ninyo ay may malaking kinalaman sa kasaysayan ng Paniki. So, mag-start tayo sa Manggang Marikit to Paniki. So, Dr. Lab, maaari mo bang i-share yung sinasabi mo nun sa akin nung seminar natin? Okay, tama ka dyan, Madam Dayan. Alam niyo ba, noong 1712, ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ay nag-atas ng isang grupo ng Pangasinense na pinamumunuan ng magkapatid na Raimundo at Manuel Paragas para ipalaganap ang Kristyanismo. Tumira sila
sa Manggang Mariit at itinatag nila ang Pueblo de Paniqui. Si Raimundo Paragas ang unang namuno o gobernadorsilyo ng Pueblo de Paniqui. So ang pagtira ni na Don Raimundo Paragas at Don Manuel Paragas ay naghikayat sa mga tao na manirahan dito at yakapin ang Kristyanismo. So dahil dito, naitatag ang parokya noong May 4, 1718 at si Santa Rosa de Lima nga ang naging patron ng Paniqui. Ang unang naging pari o kura paroko ay si Pedro Jose Sanchez. So, hindi naglaon ay nagsidatingan na ang mga iba pang mga tao mula sa Pangasinan, Ilocos, Pampanga at Nueva Ecija. Ganun pala. So, Dr. Love, yung si Don Raimundo at Don Manuel, parang kanununuan ng inyong mister. Tama ba ako? Opo, tama po kayo. So, napakalaki pa lang ng ambag ng pamilya Paragas sa pagtatatag ng pueblo ng Paniqui, ano? So, after nun, ma'am, ano pa ang nangyari nung panahon ng Kastila, noong nandun pa yung magkapatid na Don Raimundo at Don Manuel? So, baka meron ka pang may share nung panahon ng Kastila sa Paniqui. So, ano naman ang naging kasaysayan pa ng Paniqui, Dr. Love? After nung nandun na sila, diba, nandun na sila, dumating sila, nagpaginyag yung mga tao sa Kristyanismo. Ano pang sumunod na nangyari, Dr. Love? So, ang Pueblo de Paniqui talaga ay nakatayo malapit sa Agno, Pampanga River. Subalit ito ay nagpalipat-lipat ng maraming beses nung panahon ng Kastila. So bakit ito nalipat-lipat? May dalawang dahilan. Una ay dahil sa laging pagsalakay ng mga Negritos. Pangalawa ay ang pag-aalsa ni Juan Caragay, isang tagapaglingkod ng simbahan sa Dagupan, natutol sa mga Kastila noong 1719. So sa pag-aalala na baka pumunta sa Pueblo de Paniqui si Caragay at doon magtago, si Don Raimundo Paragas at ang kanyang mga tao ay lumipat pakanluran ng Tarlac River at nakarating nga sila sa lugar na kung tawagin ngayon ay Nagmisaan. So ang Nagmisaan noon ay lugar na tahimik, mainam para sa agrikultura, subalit malayo ito sa komersyo at kapitolyo ng Lingayen. Kaya si Don Raimundo at ang mga tao ay hindi nagtagal doon. So muling lumipat ang grupo ni Don Raimundo Paragas mula sa Nagmisaan papuntang silangang bahagi at nakarating nga sa Akukulaw. So ang lugar na ito ay may magandang lupa, maraming puno, maraming fruit bats o paniki. Ang Pueblo de Paniqui ay may 35 na barangay. 76 na barangay noon. No? Ang Pueblo de Paniqui, ang pinakamalaking sitio ay ang mga sumusunod. Halimbawa, yung San Isidro na siya ngayong Puyapo. Ang Barog na siya ngayong bayan ng Laguna. Ang San Jose de Camiling, na siya ngayong Camiling, ang Bani, na siya ngayong bayan ng Ramos, San Ramon, na siya ngayong bayan ng Bungada, San Jose de Anao, na siya ngayong bayan ng Anao, no? De Villa, na siya ngayong bayan ng Pura, at Binaca o Santa Ignacia. So sa panahong ito, naging makasaysayan lalo na ang Paniqui sapagkat may isang prinsipe sa katauhan ni Sultan Alimuddin ng Holosulu ang nabautismuhan noong April 29, 1750 ni Padre Enrique Martin sa lugar nga ng Akukulaw. Kaya maging ang mga anak ni Alimuddin na sina Israel at Fatima ay nahikayat din sa Kristyanismo.
Kaya doon nakuha ang pagdiriwang na Binyagan Festival. So, oo nga pala, Dr. Love. Ano yung Binyagang Festival na yan? Alalang-alala ko kasi grade 4 ako noon. Talagang pag ganong buwan na April, pupunta na kami sa paniki noon. Alam nyo, ang alalang-alala ko yung mga karosa, mga float, tapos ang mga tao nakadamit pang Muslim. Tapos, anong pangalan nito? May mga nagre-reenactment ng pagbibinyagan. So, sana, Ma'am Love, magkaroon sana ng, marker man lang na at this area, nagkaroon ng binyagan. Siya ang kauna-unang Muslim na nag-convert sa Kristyanismo sa Pilipinas. Kasi nung kausap ko si Dr. Lino Dizon, sabi niya, Doc, kailangan bang gunitain yung Binyagan Festival? Sabi ko, anong significant nun? Sabi ko. Sabi niya, actually malaking pan yan, malaking ambag sa kasaysayan yan. Kasi, ano pong prueba? Sabi ko, alam mo bang binabanggit yan aside from sa kasaysayan natin, binabanggit yan lagi sa pasyon. O, di ba? Sana yung mga kabataan ngayon, Dr. Laban at Sir Jomar, yung maalala nila at magkaroon na lang ng marker na sa Akukulaw, minsan naging parang sentro ng komersyo ng paniki noong unang panahon. Kaya lang ang tanong, Dr. Love, from Akukulaw, paano nalipat ngayon sa poblasyon ang sentro ng komersyo? Maari mo ba kaming, ibig ko sabihin, maari mo bang i-share pa kung paano na-transfer yung Pueblo de Paniki papuntang Akulaw? Sa pagkakaalam ko po, mayroon namang marker sa barangay Akulaw. Yan ay tanda ng pagpapahalaga ng mga Panikenyo sa kasaysayang lokal, no? So, sa pagpapatuloy ng paglagi ng Pueblo de Paniki sa Akukulaw, alam niyo po ba, hindi rin ito ganun nagtagal. Bakit? Sapagkat ang lugar po ay mababa at laging binabaha tuwing umuulan. Kaya ang Alkalde Mayor de Pangasinan ay nag-utos ng paggawa ng mga malalaking bangka para magamit sa pagpapadala ng mga sulat sa iba pang karatig lugar. So dahil sa laging pagbaha po, ito ang naging dahilan upang lumipat muli ang pamahalaan ng Paniki. So naganap sila ng lugar na mas mataas, yung malayo sa baha, kaya nakarating po sila sa Pugong Kadanglaan. So nasaan na ngayon itong Pugong Kadanglaan? Dito itinayo ang isang kumbento, palengke at plaza. So kung hahanapin po natin sa kasalukuyan, ito yung kinatitirikan po ng bayan ng Paniki, ang Pugong Kadanglaan, ang poblasyon. So ayon sa ulat ni Padre Pedro Manuel Mora noong 1804, itinatag ang simbahan at kumbento sa Paniki. Ganun pala, Dr. Love, no? Yung kumbento malapit sa simbahan, yun kaya yun? Opo, po yun. So yung kumbentong yun pala, Dr. Love, ay isang keeping saksi ng kasaysayan din ng paglipat mula sa Akukulaw papuntang Pugong Kadanglaan. So, palipat-lipat pa lang Paniki, Dr. Love, mula sa lumipat sila doon sa gilid ng ilog, lumipat sa Nagmisahan, papuntang Akukulaw. Tapos, pumunta sila sa Pugong Kadanglaan. Kaya, pagkatapos kaya nun, anong nangyari? Ito naman, tapos na tayo sa panahon ng Kastila. Ngayon, dadako tayo sa panahon ng mga Amerikano. So, Sir Jomar, after ng Spanish era, anong naman ang nangyari sa bayan ng Paniki? Ma'am Diana, noong 1900s, itinatag ang munisipyo ng Paniki sa pamumuno ng mga Amerikano at isinalin kay Don Domingo Palarca ang pamamahala. Nang itatag ang civil government o gobyerno sibil, si Juan Colendrino ang namuno noong July 1901. Yan ay 2 buwan bago itatag ang Tarlac National High School. Sinundan siya ni na Gabriel Gatchalian, ni Roman Domantay, ni Melesio Cujuangco, Elias Recto, Maximo Arazo, Gregorio Obsena,
Jose Gatchalian, Julian Obsena, Agustin Del Valle, Pablo de Gracia at Agustin Del Valle. So, siyempre, ang alam naman natin, yung panahon ng Amerikano, 45 years silang nagpunta dito sa, tayong sinakop sa Pilipinas. So, kung tutukusin Sir Jomar, parang ang ganda rin ng transition ng paniki ng panahon ng Afan. Kasi, di ba, from military government, naging civil. So, ngayon, nagkaroon ng mga bagong leader. So, medyo parang naging smooth. So, nung panahon naman kaya ng mga Amerikano, Sir Jomar, anong nangyari sa paniki? Pagkatapos ng mga Amerikano, dumating yung mga Hapones noong 1942. At kaagad nilang inukupa yung bayan ng Paniki at nagtatag sila ng gobyerno sa pamumuno ni Don Ramon Garcia. Subalit agad siyang nagbitiw dahil sa pagtutol ng mga guerrillas. Kaya siya ay pinalitan ni Don Julio Arellano na kung saan palihim pala silang nag-oorganisa o bumubuo ng isang hukbo ng mga guerrillas. Noong May 8, 1945, nagtatag ng hukbo si Jose Maristela. Napatay nila ang 2 pangkat ng mga sundalong Hapones na binubuo ng 52 katao. And then nung dumating ang pwersa ng mga Amerikano, naging malaya ang bayan ng Paniki. So yun yung transition, Sir Jomar, nung bumalik ang pwersa nila Douglas MacArthur, okay, isa rin sa mga napalayang lugar ay ang Paniki. So, Dr. Lab, meron kang i-share na trivia, di ba? So, ano ba talaga ang tamang spelling o tamang pangalan ng Paniki? So, pwede mo bang i-share, Dr. Lab? Sige po. So, ito naman po ang trivia tungkol sa pangalan ng Paniki. Ano po? So, alam niyo ba, nung panahon ng Commonwealth, o panahon ng panunungkulan ni Pangulong Manuel L. Quezon, nabago ulit ang pangalan ng Paniki. Ginawa itong Paniki bilang pagsunod sa Commonwealth Government Philippinization of Places in the Philippines. Letter K po yun, yung Paniki, spelled as P-A-N-I-K-I. So, ngunit ito ay ibinalik mula sa Paniki na letter K at naging Paniki na P-A-N-I-Q-U-I sa pamahalaan ni Pangulong Manuel A. Rojas. So yan ang munting trivia ng pangalang Paniki. Bukod sa marikit, pampaniki, meron pa palang transition from K to Q, balik sa Q. So, ang tawag dito, napakaganda ng sinabi nyo, Dr. Labne, na ngayon, natapos na yung panahon ng Kastila, panahon ng Amerikano, panahon ng Hapones. Lumako naman tayo sa kasalukuyang katayuan ng Paniki. Kumusta na ang Paniki ngayon, ma'am? Pagdating sa komersyo, pagdating sa infrastruktura, ano pong masasabi ninyo, Dr. Lam? Napakagandang katanungan po niyan at masarap sagutin din, no? Dahil ako ay nabubuhay sa kasalukuyan, no? So sa kasalukuyan, ang bayan ng Paniki ay isang first-class municipality ng lalawigan ng Tarlac. So ang mabilis na pagdami ng mga negosyong itinatayo sa bayan ng Paniki ay kasama na dito ang pag-usbong ng iba't ibang industriya. Nagiging mabilis din ang paglago at pag-unlad ng buhay ng mga tao na humigit kumilang 100,000 Panikenyans. So dahil na rin ito sa pagtutulungan ng mga tao at sa mga namumuno sa bayan ng Paniki. So ang bayan ay binubuo ng 35 na barangay na may mga elementarya at mga primaryang paaralan na bumubuo ng 3 distrito. Ito nga po ay ang Paniki North, ang Paniki South at Paniki West. So may mga pribadong paaralan din tulad ng CIT Colleges, St. Rose Catholic School, P.O. Domingo Montessori, Paniki Christian School, St. Vincent School Foundation, Central Luzon High School at iba pa. So may mga pampublikong pang-sekundaryang paaralan din tulad ng Eduardo Cojuangco National Vocational High School,
ang Balawang National High School, at ang Ventimiglia High School. Mayroon ding mga kolehiyo sa ating bayan, no? Nandiyan dyan ang CIT colleges, ICF colleges, at St. Paul colleges. Isa na palang first class municipality ang Paniki. Ito ay nangangahulugan lang na maunlad na talaga at patuloy pa itong umaangat. Sa pangkalatan, ano po ba ang karaniwang kinabubuhay ng ating kababayan, Dr. Love? Ano yung mga source of income nila? Okay po. Ayon sa datos, pagsasaka pa rin ang pangunahing ikinabubuhay ng mga tao sa Paniki, no? Pangunahing tanim pa rin ang palay, mais, tubo, singkamas, kamote at iba pang mga gulay. Pero bukod dito, marami na ring mga industriya po ang umusbong sa bayan ng Paniki tulad ng mga naglalakihang mga establishmento o mga mall, no? Marami ring mga profesional na Panikenyo ang naghahanap buhay sa mga opisina, sa bangko, paaralan, at ang iba naman ay sa pagnenegosyo. Tulad naman ng itlog, pagkain, lumber and hardware, at pag-aangkat ng mga pangunahing materyales sa mga pangunahing pangangailangan. So, Ma'am Dian, sa aking naisulat na thesis noong 1995 na may pamagat na The Genealogy of Don Jose C. Cojuangco Sr. and its Legacy to the Province of Tarlac, ay nakasulat po ang malaking ambag ng pamilya Cojuangco sa kabuhayan at pag-unlad ng bayang Paniki, no? Sa larangan ng pagsasaka at pagbibigay ng mga trabaho, hindi lang sa mga Panikenyo, kundi maging sa mga Tarlakenyo. Wow! Dr. Love, pabasa mo rin sa akin yung sulat mo, ha? Nakapagsulat na po pala kayo ng lokal na kasaysayan ng Paniki. So sana, Dr. Jomar, no? Sir Jomar, mabigyan tayo ni Dr. Love ng copy na yon. So, kailangan natin copy na yan, ma'am. Opo, pwede. Nandito, nakatago pa. So kung titignan mo nga naman kasi sa mga bayan ng Tarlac, talagang isa ang Paniki sa mga mauunlad na. So pagdating sa agrikultura, pagdating sa industrialisasyon, maraming pabrika, maraming mall na ngayon sa Paniki. So maliban pa doon, ano pa kaya ang maari nating tanungin o malaman sa Paniki? May mga sikat ba mga personalidad o mga may mga tao na mayroong kinalaman sa kasaysayan na pwede nating i-claim na from Paniki ang mga taong ito? Sir Jomar, baka may pwede kang i-share? Sige, Ma'am Diana. Ang Paniki ay tahanan ng mga sikat na tao tulad ng pamilya Cojuangco sa pamumuno ni Ingkong Jose Cojuangco at ang kanyang pamilya. Ang kanyang anak na si Doña Isidra Cojuangco ang nagtatag ng Paniki Sugar Mills noong 1928 at ang pamilya rin nila ang nagtatag ng Philippine Bank of Commerce. Sa Paniki rin ipinanganak ang kauna-unahang babaeng Pangulo ng Pilipinas, ang dating Pangulong Corazon C. Aquino. Dito rin nagmula ang namayapang ambassador at ang ating minamahal na si Eduardo Danding Cojuangco Jr. Siya yung nanguna sa Project Free o yung flagship to reach educational excellence. At ito ay libreng pag-aaral ng mga guro sa postgraduate studies. At syempre, ang minamahal din natin ang namayapang Congressman Charlie Cojuangco na siyang tumulong sa Schools Division of Tarlac Province para mabuo natin itong Project Shine, Aral TarlakHenyo. So, hindi lang pala yung mga, ibig sabihin, hindi lang yung pangalan ang maganda, hindi lang yung pangalan ng makasaysayan, kundi yung pamilya, yung angkan, at mga personalidad. Imaginin mo, ang kauna-unahang pangulong babae ng Pilipinas ay pinanganak pala sa Paniki. Akala ko naman sa Luisita siya pinanganak pala sa Paniki. So, ganun din ang ating minamahal na si Ambassador Danding Cojuangco. Okay, na tutusin, ako ay produkto ng Project Free. Ako rin. So, ganun din
ang ating namayapang si Congressman Charlie Cuangco. Pero yung ating Project Shine na kanyang tinulong sa ating division ay hindi kailanman makakalimutan yun. Yung effort na ibahagi ang ating edukasyon. Bagamat sa panahon ng pandemya, naisip nilang ibigay yung paggamit yung kanilang istasyon para ang mga ganitong mga segment, mga episode na kung saan ito ay educational sa mga bata. Hindi lang sa kanilang lesson, kundi pati rin sa kasaysayan ng ating probinsya. So, napakaganda ng ating talakayan ngayon, Sir Jomar, Dr. Lab, na? Opo, So, maraming salamat sa pagkakataon na ibinigay sa akin. Binabati ko po, kunin ko na ang itong pagkakataon na to, ang Local Government Unit of Paniki, ang mga guro ng Paniki, ang mga mag-aaral ng Paniki, lahat po ng mga tagapakinig sa bayan ng Paniki. Sana po nakapagbahagi kami ng kaunting kaalaman sa inyo sa larangan ng kasaysayan ng Paniki. Gayon din po ang aking PSDS, kung siya man po ay nakikinig. Pagbati po sa inyo, Madam. Sir Jomar? Maraming salamat po sa pagbibigay ng pagkakataon ngayon na ma-share ang aming kaalaman sa kasaysayan ng Paniki. Sir Lambert, salamat po sa mga kasamahan namin sa Schools Division of Tarlac Province. Maraming salamat po. Sana nakikinig ang mga taga Santa Ines, Paniki, Tarlac, ang aking baryo. Kamusta po kayo dyan? Opo. Sir Lambert, maraming salamat sa pagkakataong ibinigay. Sa pamumuno rin ng ating executive sa DEPED, Sir Ronaldo Pozon, Madam Selena Vega, and Sir Arman Capili. Okay, so muli po, ako po ang inyong segment host. Natapos na naman ito, 30 minutes na. So ako po si Diana B. Pacun, na nag-iiwan ng katagang ang pagkaaral ng kasaysayang lokal ay gaan upang maunawaan ang nakaraan, mabigyang kahulugan ang kasalukuyan, at mapaghandaan ang hinaharap. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Muli, maraming salamat! Paalam! Maraming salamat! Paalam! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV